time this morning para mag-participate sa webinar na to. So we are very happy and glad na andito kayo ngayon participating sa ating webinar. So I hope na my audio is clear and my presentation is now visible on your end. Kaya we are now going to officially start our learning session this morning. So I was introduced earlier, no? Kaya I will introduce na lang a bit of myself na lang then, especially with my advocacy, kung ano ba yung ginagawa ko talaga for the past years of being an advocate of promoting ICT, especially in the countryside. So kumbaga, kung hindi lang talaga sana nagkaroon ng pandemic, majority of my days in a month, palagi po talaga akong nasa countryside or outside of Davao City. Mga neighboring municipalities, provinces, and regions, because I am an advocate of bringing equal opportunities in the countryside. At saka isa din kasi yan sa mandates ng ating current administration, si President Duterte, yung countryside development. Kaya nag-align din somehow yung ginagawa ko. But because of this global pandemic, medyo natigil muna. Because of restrictions with travel, restrictions para sa mga face-to-face na learning session. Buti na lang meron tayong mga ICT like what we are doing right now, diba? Kasi nagiging posible ang mga learning session through online na lang din. Yun nga lang, meron din talaga siyang mga disadvantages somehow. Especially kapag meron tayong problems with our connectivity. Diba? Yan yung mga challenges of working from home or doing schooling at home, diba? Kasi baka nagkaroon ng problem with our internet service provider, or baka biglang nagkaroon ng power interruption, mga ganyan. And of course, yung mga unnecessary background noises na maririnig natin, especially at home, di ba? So the topic natin this morning will focus on digital entrepreneurship, especially again on how to build your digital career and start working as a virtual professional. My real name is Ronald. Pero matagal nang namatayan yung Ronald na yan nung ipinanganak si Piper. I am actually a registered nurse. In fact, si Councilor Jessica, si Councilor Cookie, former office mate kami like years ago in a private hospital dito sa Davao City, the Ricardo Limso Medical Center. So I am a former operating room nurse, kung saan din po nagtrabaho si Councilor before. Dati po akong nasa operating room. I am an operating room nurse until na-transfer po ako sa isang medical ward. Kaya doon ko naranasan kung gaano kabigat ang responsibilities ng isang nurse. Taking good care of patients. Doon ko na-realize, no, when I was transferred in a medical ward, alam nyo, doon ko na-realize na parang hindi talaga equal yung parang walang justice yung, kumbaga yung type of job namin with the compensation that we are receiving. Siyempre, yung mga nurses talaga, di ba, dito sa Pilipinas, kaya yan sila nag-nursing, majority of them, or majority of us, gusto talaga naming mag-abroad para naman kumita kami ng dollars, para naman mas kumita kami ng mas malaking sweldo as compared with yung ino-offer dito sa Philippines. Kaya 2011, like 10 years ago, I decided to quit nursing in the Philippines and work and start to apply for a work abroad. Tapos yung target ko pa dati na country applying as a registered nurse is sa Australia. And then plano ko pa dati mag-student visa lang muna ako para at least medyo mas madali yung entrance ko doon sa country na yon.
Yun nga lang, on the same year, 2011, January to be exact, of 2011, nakadiscover ako ng isang opportunity na pwede pala tayong kumita ng dollars even by just working here in the Philippines. Kumbaga, hindi na natin kailangang iwanan ang ating pamilya para magtrabaho abroad just for us to give them a better life. Hindi na natin kailangan iwanan ang Pilipinas para makipagsapalaran abroad just for us to earn more or higher compensation. Nakadiscover ako ng trabaho at eto na nga yung tinatawag nating pagiging isang virtual professional. I realized na pwede pala akong kumita kahit nandito lang ako sa bahay namin as long as I have the right technology, meron akong magandang computer setup, I have the fastest connectivity. Dapat medyo mabilis talaga yung internet connection nyo. And of course, skills. Kasi yun ang ibibenta ninyo. Kaya 2011, I shifted career from being a nurse into a virtual professional. From the healthcare industry into the BPO industry or the business process outsourcing. Alam nyo, pag sinabi kasi nating BPO, ang pumapasok sa isip kaagad natin yung call center job, 'di ba? Alam nyo, hindi ako ganun ka-confident talaga speaking in English. Kumbaga, isa yan sa mga weaknesses na na-identify ko before. Siguro ngayon medyo confident na ako kasi nga for the past years, I'm doing speaking engagement naman din and training, kaya siguro parang na-enhance na lang yung aking communication skill. Pero way back 2011, hindi talaga ako ganun ka-confident with my English communication skill. Kaya nga, I never tried joining yung mga Miss Gay competition kasi takot ako dati sa question and answer portion. When I was still young, maraming i-invite sa akin to join a Miss Gay competition. Pero, ayaw ko talaga kasi merong question and answer portion at feeling ko doon ako matatalo or hindi ko kakayanin. So, kaya hindi ko sinubukan ang trabaho ng isang call center agent. Kaya naghanap ako ng opportunities in the BPO industry na non-voice or hindi required na dapat fluent kayong magsalita ng English. Hindi required na dapat meron kang accent. Pero syempre, kailangan marunong tayong magsalita. Syempre, i-interviewin kayo ng mga clients. I-interviewin tayo ng ating mga future business partners. And since we want to earn US dollars, syempre, mga foreigners yun sila or located outside of the Philippines. During interview, pero while you are working or kapag magtatrabaho na kayo with your clients and build your digital enterprise, hindi naman on a day-to-day basis kayo magsasalita. So that's why I started my own company way back 2013, yung Knights of Online Marketers, for a very special reason. Kasi obvious naman with my name, Ronald, with my nickname na Piper, kung ano yung aking sexual orientation. So that's why I belong to the LGBT community. I started the company 2013, alam nyo, with a social capital of helping the LGBT community and the out-of-school youth. Yung unang set of employees ko or agents when I started the company, mga out-of-school youth, because I want to give them decent job in order for them to earn a decent compensation. And here comes na marami akong kaibigang bakla in our community dito sa Barangay Bago Galiera. So that's why I decided to help them. Maraming mga out-of-school youth dito sa barangay namin na LGBT. Kaya nga ang tawag ko dati sa mga agents ko, out-of-school youth plus LGBT equals mga bayouth. Yan yung tawag ko sa kanila dati. Mga LGBT na hindi na nag-proceed ng kanilang pag-aaral just to give them opportunities to work online as well. Pero ngayon, open to all na yung aking advocacy.
And anyone can actually start building their digital career na rin. I am currently working with a US-based company, yung Dimax Digital Solutions, because I am also doing digital marketing. In fact, I am one of the consultant, the trainer of the Department of Trade and Industry or DTI pagdating sa digital marketing. Kaya meron akong strong partnership with DTI, especially with their negosyo center at saka ng Department of ICT. Okay, so ito actually parang na-mention ko na to sa inyo kanina because our company offers outsourcing, training. Dati meron kaming co-working pero pandemic, sinara na namin. And of course, yung digital marketing nga. Kasi maliban sa mga Filipinos, kagaya ninyo, na gusto naming tulungan para magkaroon ng opportunities using the ICT, tinutulungan din namin ang mga businesses, lalong-lalo na yung mga micro-entrepreneurs o yung mga nagsisimula pa lang ng kanilang negosyo to properly promote and market their products or services online. Kaya meron tayong tinatawag na digital marketing. At yan yung trend ngayon. Kasi marami ng mga individuals ang nako-convert into being a digital consumer. Kasi mahilig na tayong mag-online shopping. Marami ng mga consumers ang naghahanap ng mga products by just searching it online. Kaya kung nagnenegosyo ka, dapat alam mo kung paano mo dapat hanapin ang customers mo by using the digital landscape. Pero digital marketing kasi yon. Our topic today is digital entrepreneurship. So we are going to focus on yourselves to build your digital enterprise by working as a virtual professional. Business naman ito. I mean like the moment I will start to offer and sell my services, I am already doing business. Kaya nga tinawag na digital entrepreneurship. Kumbaga, hindi tayo empleyado dito. Hindi tayo, kumbaga yung nakasanayan nating magiging empleyado tayo. We are the service provider. 'Di ba? Ikaw ang nagpro-provide ng service to a particular client. Therefore, this is your own business. Kumbaga, ang mga virtual professional like a graphic designer, a virtual assistant, a content writer, para yan silang mga doctors. Di ba yung mga doctors, nag-o-offer sila or binibenta nila ang kanilang medical services. Tapos babayaran sila, kikita sila ng pera. Ganon din yung mga lawyers, they are offering their legal services. Yung mga architect, ganyan din, di ba? Mga engineers, parang ganun din tayo. Although, hindi nga lang tayo, kumbaga, under the PRC, the Professional Regulation Commission, no? Pero, this is actually considered as a career. Kaya tinatawag na virtual professional. I am inviting you to like our official Facebook page if you want to know more about us, yung Knights of Online Marketers. And of course, maliban dyan, you can also subscribe to our YouTube channel, especially if you want to learn more about digital marketing at saka yung discussion natin ngayon about online job or online freelancing. Meron din po kaming mga educational videos na naka-upload sa aming YouTube channel na Queen of the Nights. Hanapin nyo lang po sa playlist yung online freelancing at nandoon yung mga videos na pwede nyong panoorin kung paano ba talaga ninyong i-build ang strong foundation ng inyong digital career. Actually, parang naka-disclaimer na ako kanina, no? Kasi nga, andito ako ngayon sa bahay namin na isa. Supposedly, pumunta na ako ng kabilang bahay kung saan talaga sana ako nagwo-work at nag-speaker pag webinar. Kasi medyo tahimik yung environment doon. Unfortunately, we have a problem with our connection there, kaya pumunta ako dito sa isang bahay. Wherein, meron tayong maririnig talaga na mga unnecessary background noises. Kaya, as early as now, I'm asking for an apology. Kung meron kayong maririnig na konting ingay,
no, with my current location, pero I am hoping na mas malakas yung boses ko as compared with the background noises. Yan talaga yung mga challenges of working from home. Okay? Kaya I'm asking for an apology na. Okay, so ano ba ang BPO industry? Tinatawag itong business process outsourcing industry. Sa BPO, meron tayong dalawang klase ng opportunities na pwede nating i-grab. Depende kung saan kayo confident. The first type of a BPO opportunity is yung tinatawag nating front office. Front office, or ang mga front office personnel, they are more on the voice. Like yung mga call center agents, yung mga customer support, or pag sinabi nating front office, kumbaga yung mga frontliners ba? Pagpasok mo sa hotel, merong security guard, 'di ba? Merong receptionist. Yan silang tinatawag na mga frontliners or mga front office personnel. Yung nakakausap talaga. Ibig sabihin, required na dapat you are good in communicating with others. So, nire-require dyan sa voice BPO or sa front office BPO na talagang magaling ka dapat magsalita. You are confident, no, to speak in English because majority naman talaga of clients are English speaking. Kaya required yan. Tapos minsan nire-require pa talaga yung accent. And of course, maliban sa communication skill, ang voice BPO or ang front office na opportunity, kailangan meron kang napakabilis na comprehension skill. Pag sinabing comprehension, dapat na iintindihan mo talaga kung ano yung point ng tanong ng isang tao. Kasi minsan, pag sinabing comprehension, it's the way you understand it. Kumbagat nung tinanong ka, dapat yung sagot mo tama. Minsan kasi, just like yung mga 'di ba, mga Miss Universe or mga beauty pageants, 'di ba minsan, 'di ba may Q&A, question and answer portion, 'di ba? Tapos minsan, pag tinatanong yung isang kandidata, mali yung kanyang sagot or minsan sinasabi na walang laman or walang substance. So ibig sabihin, medyo malayo yung sagot niya doon sa tanong. Sa front office, dapat mabilis ka talagang makaintindi ng mga tinatanong sa'yo. Yun ang na-identify kong weaknesses ko before. Hindi ako magaling mag-English, tapos introvert pa talaga ako. Kumbaga hindi ako pala chika ba, mahiyain man ako in person. Kaya it's an irony or ironic, kasi mahiyain talaga ako, no, pero nagre-resource speaker ako ba? Kasi pag nasa stage na ako or every time na nagsasalita na ako, medyo nagiging confident naman ako ng konti to the point na parang kaya ko nang magsalita in front of a crowd. Pero after ng event, kapag nag-speaker ako, parang gusto ko ako na lang ulit mag-isa. So yun yung mga weaknesses na na-identify ko. And you need to identify your weaknesses as well. You need to be honest to yourselves. Kumbaga hindi dapat tayo magpanggap ba? Kasi if magpanggap ka, there's a possibility na you will under-deliver the expectations of someone. Kaya it's okay to identify your weaknesses. Tayo kasing mga Filipinos, pag tinatanong ng isang interviewer, what are your weaknesses? Minsan kasi nagde-deny tayo eh. Ayaw nating ipaalam kung ano man yung mga weaknesses natin. But if you are the service provider, no, kung ikaw yung nag-o-offer ng services, kailangan i-identify mo talaga yon. So that, kung ano man yung mga weaknesses mo, you still have time to improve them. Parang ganon. And kung ano yung mga weaknesses mo, at least alam mo na yun ang hindi mo hahanapin ng mga opportunities. So, merong voice BPO. Meron din tayong tinatawag na non-voice BPO. Yun na yung mga opportunities kagaya ng pagiging isang virtual assistant. Yan talaga yung kayang-kaya ninyong simulan ng trabaho eh. Yung virtual assistant or VA. Alam nyo kasi yung VA na yan, ang tawag dati dyan sa kanila, office secretary. Parang ganon. So kumbaga kung ano yung ginagawa ng isang secretary sa office, file management, data management,
nagre-reply sa email, nagre-reply sa chat in behalf of their boss. So parang ganyan din ang ginagawa ng mga virtual assistant. It's more on administrative. Pero kung marunong naman kayo sa creative, no? Like marunong kayong mag-Adobe Photoshop, ganon. Marunong kayong mag-layout, mag-design, then you can be a graphic designer. Kaya mo bang mag-edit ng videos? Then you can be a video editor. Mahilig ka bang magsulat ng mga contents, no? Passion mo ba ang writing? Then you can be a content writer. Napakaraming opportunities online. Kaya it will matter on the skill that you are going to offer. Kaya kailangan yung i-identify. Ano kaya yung skill na pwede kong ma-offer sa ngayon? No? Baka meron na kayong set of skills that you can now offer, kung baga. Yung kaya mo nang i-offer sa mga posibleng magiging clients ninyo. Pero kung sa tingin ninyo na, ay, parang wala pa man akong skills, there's always a chance for you to learn. Di ba? May mga opportunities naman na pwede kayong mag-learn online for free, or pwede naman yung mga paid trainings, kagaya nga nung ino-offer namin. Pero alam nyo ba na ang tawag ngayon is IT BPM na siya? Mas tinatawag na siya ngayong IT BPM or Information Technology Business Process Management. So, kasi nagkaroon kasi ng time na ang mga clients abroad, kumbaga parang allergic na sila sa salitang outsourcing, parang ganyan. Kumbaga, marami silang naging bad experiences with outsourcing Filipinos years ago. Kaya bumaba yung natin, ang chance or yung rate natin in terms of being one of the top outsourced countries in the whole world. Dati kasi, nag-start kasi itong IT BPM sa Philippines, matagal na. Way back, the time pa of former President Gloria Macapagal Arroyo or si GMA. Nung time niya nag-start ang pagpasok ng call center in the Philippines. Kaya nga, if you can still remember, when Mar Rojas, tumakbo siya as president, di ba? Isa sa mga political ads niya, kung napanood nyo yon, parang na-mention ata doon na parang father of BPO, parang ganyan, something like that. Or yung mga nag-e-endorse sa kanyang political ad is yung mga call center agents, di ba? It's because it was during the time of Mar Rojas, kasi si Mar Rojas ang secretary ng DTI, Department of Trade and Industry, during the time of Gloria Macapagal Arroyo. So ngayon, ang sikat na outsourcing sikat na outsourcing country kung saan ina-outsource talaga is India. Yan man ang pinaka-tight or close natin na competitor, ang India. Kasi yung India or yung mga Indians, medyo magaling din yan sila mag-English din kasi Kumbaga, parang kagaya din sila sa mga Filipinos. Pero sikat ang India before pagdating sa voice BPO, sa mga call center. Kaya sabi ni GMA sa DTI na why not mag-benchmark kayo? Punta kayo doon sa India, you observe what they are doing, yung best practices nila, and then pagbalik ninyo dito sa Philippines, then why not we will also try to establish BPO industry in the country? Kaya doon nagsimula na magkaroon ng mga call center companies in the Philippines. Pero ngayon medyo dumami na, 'di ba? So doon nagsimula 'yon. Matagal na. Kaya ang nangyari, nung nag-start ang call center business in the Philippines, tayo na ngayon ang naging number 1. Kasi mas magaling mag-English talaga ang Filipinos as compared with Indians naman. Syempre, kaya nalaman niya ng buong mundo, kaya ina-outsource nila sa Philippines. Ma'am, bakit sa Pilipinas? Bakit yung taga-US sa Pilipinas sila mag-outsource? Of course, for a very obvious reason. Mas makakatipid kasi sila. Mas makakatipid ang taga-US kung mag-outsource sila sa Pilipinas kasi obvious reason with our currency ba, with the exchange rate.
Makakatipid ang isang client kung ang kanyang trabahante located in the Philippines. I will give another example para mas clear. Kunyari, taga-USA ako, taga-Amerika ako, no? Tapos meron akong negosyo sa Amerika. Tapos naghahanap ako ng graphic designer para mag-layout ng mga brochure ko or ng mga tarpaulins ko or billboards or whatever. Kung taga-Amerika ako at maghahanap ako ng isang graphic designer na taga-Amerika, I'm sure magiging mataas yung rate niya. Kasi ang graphic designer nakatira sa US. Ang expenses niya, US dollars. Ang bibilhin niyang mga items galing doon sa Amerika. Kaya malaki ang kanyang gagastusin. To the point na babayaran pa yung mga government benefits. Kaya ang iisipin ngayon nung kliyente na taga-Amerika, why not mag-outsource na lang ako sa ibang bansa? Mas makakatipid pa ako. Ganun ang mindset ngayon ng mga foreigners. Kaya nga naging in-demand ang ganitong klaseng trabaho because makakatipid sila, but on the other hand, tayo na service provider, tataas ang sweldo natin. Alam nyo ba na ang entry level or yung starting rate ng isang nagsisimulang virtual professional nasa $3 per hour ang pwede nating maging hourly rate. Sa mga pa yan entry level. Hindi pa yan yung mga experts. Entry, yung mga nagsisimula pa lang ng kanilang digital career. $3 per hour is not bad. Kasi kung tag 50 pesos ang conversion rate ng $1 to peso, so $3 is already 150 pesos kada oras. Kaya nga maraming Filipinos ang gustong matutunan yung ganitong klaseng opportunity because of its compensation. Tapos magdedepende pa talaga yan sa skills na kaya ninyong i-offer. This is a home-based online job opportunity. Ibig sabihin, hindi na siya kagaya ng traditional job na kailangan na sa office, no? Kailangan, kasi yun yung traditional job na alam natin, 'di ba, na magtratrabaho tayo sa isang opisina. Pero nga, na-discover itong home-based na opportunities. Kaya nga nung nagka-pandemic last year, 'di ba, maraming negosyo ang naapektuhan, especially the tourism industry. Pero alam nyo ba yung mga nagtratrabaho na related sa ICT, hindi nila masyado na feel or naramdaman yung effect ng pandemic ba? I mean, like, since they are already working from home, so hindi na bago sa kanila yung advice ng WHO and the national government to stay at home. Kasi yung, di ba, maraming mga Filipinos ang na-stress, na-bored, staying at home. Pero itong mga home-based online workers na to, parang walang nagbago ba? Kasi matagal naman din talaga silang nagtratrabaho sa bahay. Tapos related pa talaga sa ICT, yung kanilang trabaho, remotely, hindi na talaga sila nagko-commute kaya hindi naapektuhan. Kaya isa sa mga industries na hindi masyado naapektuhan ng pandemic is yung BPO din talaga. Although there are also BPO companies na nag-close. Pero usually sila yung mga hindi pa talaga ganun ka-established. Kasi meron din naman ako mga friends na nagsara yung kanilang mga BPO companies because of the pandemic. Pero as you noticed, no, even pandemic, yung mga call center agents, continuous pa rin silang nagtratrabaho, pero with skeleton workforce lang. Scheduled kung sino ang mag-work from home, kung sino yung nakalagay sa office. Pero alam nyo ba na even though we are just working at home, kahit nakapambahay lang tayo, do not consider this one as an ordinary type of job. Siyempre, hindi pa open ang ganitong klaseng opportunity sa lahat ng tao. In fact, way back like 2011, 2012, when I started working home-based, ang hirap i-explain sa aming mga kapitbahay kung ano yung nature ng trabaho ko. Kasi nga, ang familiar lang yung mga tao, yung call center job nga, pag sinabi mong BPO. Hindi pa nila masyado
alam at hindi pa talaga sila aware about the other opportunities under the BPO industry. Kaya pag tinatanong ako dati ng mga kapitbahay namin, anong trabaho mo? Bakit nandyan ka lang palagi sa bahay or hindi ka namin nakikitang lumalabas? Pag sinasagot ko sila na, I am working as a virtual professional, a virtual assistant. Ano yan? Ganun lagi yung sinasagot sa akin. Anong klaseng trabaho yan? Hindi pa nila masyado alam. Pero pag sinabi mong, I am a call center agent, ay, bongga yung trabaho mo. Datu-datu, anak ba? Pangmayaman, ganun lagi yung feedback nila. Kumbaga, they are already aware of the call center job. At alam nyo ba, to be honest with all of you, na years ago din, actually napagkamalan din akong I am doing yung ano ba? Yung cyber ba? Alam nyo na, you know what I mean, diba? Kasi nga, I'm a gay, bakla ako, tapos I'm working with foreigners. So they thought I am looking for an afam. I am looking for someone abroad to be my sugar daddy or whatever. Kaya napagkamalan kami, nagsa-cyber talaga kami before. Where in fact, na hindi naman din talaga. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, I need to create an advocacy wherein Filipinos, especially people in Davao, will recognize this kind of profession. Kaya matagal na rin kaming nagkakandak ng learning session like this sa mga Filipinos through our partnership with DTI. Kasi kailangan naming i-educate ang mga taga Davao na no, there's a home-based opportunity na hindi lang kung ano man yung iniisip nila. Alam nyo kasi pag sinabing professional, ang tumatatak sa utak natin, kailangan naka-outfit, yung mga ganyan, diba? Corporate world, corporate attire, ganun lagi pag sinabing professional. Pero this time, through ICT, even those who are working home-based are also considered as a virtual professional because you are building what we called your digital career. So this is a career. Siyempre, bago ka magkaroon ng isang negosyo, ng isang digital enterprise, ikaw na may-ari ng negosyo na yan, kailangan mong magkaroon ng intellectual capital. Siyempre, pag-aralan mo muna kung paano mag-operate ng isang outsourcing business. 'Di ba? Kailangan mo munang malaman kung paano ginagawa. Because as a business owner, that's part of your capital. Ang tawag doon, intellectual capital. Ang pagnenegosyo, hindi lang yan nakasalalay sa pera na meron ka. Having a successful business, you need to invest also for your intellectual, to your social, and human capital. Yan yung lagi naming ina-advise sa mga Filipinos na gustong magsimula ng isang negosyo. Hindi lang pera ang basihan dito. Kaya kung gusto ninyong magpatayo or mag-start ng isang digital enterprise, just like what I am doing for the past 10 years, kailangan kayo mismo ma-experience muna ninyo kung paano ginagawa. Okay? So, meron tayong dalawang klase ng home-based workers. Kasi I'm sure, after this learning session, after our webinar, majority of you magkakaroon talaga ng interest na magtrabaho na lang sa bahay, no? Gamit yung computer at saka yung internet. Pero wag niyong isiping ganun kadali, ha? Because working at home as a virtual professional is not as easy as what you are thinking. Kasi parang nasa isip natin, hala, bongga kasi nasa bahay lang. Basta may computer, chokes na. Basta may internet, chokes na. Hindi lang yun ang kailangan natin. Kaya do not think na madaling maging isang virtual professional, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon. Bakit? Kasi ang competition is getting tighter and tighter and tighter every day. Sumisikip na. Alam niyo kung bakit? Kasi dumadami na tayo. Dumadami na tayo ang gustong matutunan kung paano magkaroon ng ganitong opportunity. So ang tendency, habang tumataas, dumadami ang population ng mga individuals, not only Filipinos ha, take note ha, hindi lang Filipinos ang kalaban natin sa ganitong klaseng trabaho. The competition is now worldwide. Hindi lang naman sa Pilipinas may mga virtual professionals eh. Kaya nga, you need to create a competitive advantage. Kaya, sa panahon ngayon,
medyo challenging talaga ang pagkakaroon ng mga clients kasi ang dami na natin. As compared 10 years ago, na iilan pa lang ang may alam ng ganitong klaseng opportunity. May dalawang klase ng mga home-based workers. Una, tinatawag natin silang mga online freelancers. Or for sure, nabasa or narinig na ninyo ang salitang online freelancing. So from the word itself na freelance or freelancing, ibig sabihin, hindi ka nakakontrata. You are not under any contract. Kasi freelance ka man. So meaning to say, you are not employed. You are not hired. Instead, you are outsourced. Samantalang yung pangalawang klase ng mga home-based workers, ang tawag naman natin, mga remote employees. Parang eto yung nangyayari ngayon sa atin sa pandemic. 'Di ba, nag-work from home muna yung ibang mga empleyado. So that's why they are called remote employees. Pero empleyado pa rin sila ng kumpanya na yon. So like for example, some of the DTI staff nagtatrabaho sa bahay, pero empleyado pa rin sila ng DTI. They are just working remotely. So ganun din yan sa sa pagiging isang virtual professional. Ma'am, ano bang pinagkaiba ng dalawa? As I mentioned, ang mga online freelancers walang kontratang pipirmahan. Samantalang ang mga remote employees naman, meron silang contract na pipirmahan kasi kahit nasa abroad yung kumpanya ng client nila, magtratrabaho lang sila remotely in the Philippines. Pero, meron silang supervisor, meron silang HR manager, meron silang tinatawag na employer. And usually, ang mga remote employees, sila yung may mga nare-receive na benefits, kagaya ng mga paid leaves, yung mga 13-month pay, ganyan. Nakakakuha sila ng ganyang benefit. Yung mga freelancers kasi, minsan, hindi sila nakaka-receive ng ganyan unless magbibigay talaga yung client. Outsourcing is different from hiring. The word outsourcing is different from the word hiring. For you to easily understand what I mean, I will give another scenario ha. Kagaya, kunyari, di ba meron akong business, KOM, Knights of Online Marketers. Meron akong bookkeeper. I'm sure familiar naman kayo sa trabaho ng bookkeeper. So yung bookkeeper ko, siya ang nag-aasikaso ng business renewal, nung mga financial statement, mga sales, di ba? Magbayad ng tax. So yun ang kanyang mga responsibilities. Pero yung bookkeeper ba na yun, hinire ko sa kumpanya? Hindi. In-outsource ko lang siya. Wherein, ang binabayad ko sa kanya kada buwan, hindi niya yun sweldo. Ang tawag doon, kumbaga, in other term, retainer's fee. Kumbaga, bayad yun sa kanyang service ba? Service fee. So, babayaran ko ang bookkeeper ng retainer's fee. So, for example, ang bayad ko sa kanya, 2,500 kada buwan. Just for that bookkeeper to offer and deliver my expectations. Hindi ko siya hinire. In-outsource ko siya. So, meaning to say, ang bookkeeper na yun, dili na ako siya empleyado. Therefore, I am not responsible na bayaran ang kanyang PhilHealth. Hindi ako responsible na bayaran ang kanyang tax. Kasi hindi ko siya empleyado. So, that bookkeeper is not hired by KOM. Kundi ang bookkeeper na yun, is outsourced by KOM. So, I hope medyo clear yung difference ng dalawa. Kasi, the moment na magkaroon kayo ng trabaho online, kailangan yung i-identify kung saan kayo dyan sa dalawang yan. Yung client na yun ba is naghahanap ng freelancer? Or yung client na yan naghahanap ng mga remote employees? That's why you need to identify clearly kung saan kayo doon sa dalawang klase ng mga home-based workers. I will address 3 questions dito sa learning session natin ngayon. Mag-a-address or sasagutin ko ang 3 common questions o yung tinatawag nating facts,
frequently asked questions, no? Ito yung mga palaging tinatanong kapag may ganitong klaseng learning session talaga. Ang unang tanong, is online freelancing for everyone? O yung tinatawag ba na digital entrepreneurship is para sa ating lahat? Ma'am, parang ang ganda lagi ng mga example mo kanina, ma'am. Kasi ang laki ng sweldo na pwedeng kitain. Pero ang tanong, ma'am, yung pagiging isang virtual professional, para ba yan sa aming lahat? Kasi nag-participate kami ngayon dito, ma'am. So, para ba yan sa amin? Of course, I will answer the question with a yes. Kasi yan yung line of job ko eh. Pero hindi ko lang sasagutin yan ng yes. Siyempre, kailangan kong patunayan sa inyong lahat that online job is really for all of us. Malalaman nyo mamaya ang mga dahilan kung bakit ang opportunities na to para sa ating lahat. So, I will answer this question with a yes. May isa pang tanong na palaging tinatanong din sa akin minsan. Kasi nga, interested na sila, di ba? Hala, ma'am, maganda lagi yung ganyang opportunities, ma'am. Pero ma'am, ano sa tingin mo ang bagay sa akin na online job? Is having an online job the right for you? Minsan kasi tinatanong ako, hala Ma'am Piper, parang gusto kong magsimula ng ganyang klaseng trabaho. Ma'am Piper, ano sa tingin niyo ang pwede kong simulan? Kung baga parang sa mga, parang kagaya sa mga individuals na gustong magsimula ng negosyo. Di ba the reason why kung bakit tayo lalapit sa DTI or sa negosyo center or sa mga business consultants? Kasi gusto nating tanungin, Ma'am, Sir, ano ang patok na negosyo ngayon? So parang ganyan ang case ba? Parang ganyan ang case. Yung isang tao, pag gustong magnegosyo, nagtatanong muna yan sila ng, ano ang patok na negosyo ngayon? Parang ganyan. So the same with online job. Tinatanong din ako palagi, Ma'am Piper, ano kayo yung pwede kong maging trabaho online? Alam nyo, to be honest with all of you, medyo mahirap for me, no? Medyo mahirap for me to answer this question. Kasi hindi ko pa kayo kilala, 'di ba? First time nating first time niyo akong makita, virtually pa talaga. Kaya hindi ko alam kung ano ang mga skills na meron kayo. Kaya ang pinaka-best person to answer this question is walang iba, kundi kayo lang din. Tanungin niyo yung sarili niyo ngayon. Ano ba yung mga skills na meron ka na pwede mong i-offer online? Marunong ka bang maggamit ng Google or yung tinatawag nating web research? Marunong ka bang mag-reply sa mga emails o yung tinatawag nating email management? Marunong ka bang mag-copy-paste? Na ang tawag natin dyan is data entry? Marunong ka bang gumamit ng mga Microsoft Word, PowerPoint, Microsoft Excel? Na ang tawag natin dyan is data encoding? Kung meron kayong yung sa mga nasabi ko, then you can actually start working online. Totoong may trabaho na copy-paste lang. Okay? Totoo yan. I can testify na merong trabaho na magta-type ka lang or data encoding. That's true. Totoo. Pero hindi ito kagaya ng mga nababasa nyo sa inyong news feed. Especially yung trabaho ng yung CAPTCHA decoding. I'm sure nakakita kayo ng ganyang opportunity sa news feed ninyo, no? Na minsan ang sabi nila, meron ka bang cellphone? Ganyan. Gusto mo bang kumita ng pera gamit lamang ang cellphone mo? Minsan ganun yung mga invitation nila sa post nila, 'di ba? Tapos ang magiging trabaho mo pala, mag-decode ka ng CAPTCHA. Yung magsosolve ka ng CAPTCHA, I'm sure you are familiar with CAPTCHA, 'di ba? So ang tawag sa trabahong 'yon, CAPTCHA decoding. Pero alam nyo ba na hindi namin pinopromote ang ganyang klaseng trabaho? Kasi that is what we call unethical type of job. Maling trabaho yun. Kaya if you know someone working as a CAPTCHA decoder, inform them to stop doing it. Ang CAPTCHA, ginawa yan siya for a very special reason. Acronym man yung CAPTCHA. CAPTCHA. Alam nyo ba yung sa CHA? Ang ibig sabihin ng CHA, to tell computers and humans apart.
Kaya nagkakaroon ng CAPTCHA para malaman ng website kung sino ang robot at saka yung tao. But here comes na merong nagde-decode. Kaya maraming nakakalusot na mga spammers o yung mga manloloko online or doing unethical strategies. May mga trabaho naman talaga na data entry, copy-paste, meron naman. Pero dapat yung ethical side ang i-grab natin. Yung question number 2, medyo hindi ko siya kayang sagutin as of the moment, no? Kaya kayo ang mag-identify ano-ano yung mga skills na meron kayo as of the moment na sa tingin ninyo kaya ninyong ibenta sa inyong mga future clients. Di ba sinagot ko kanina yung tanong na, is online freelancing for everyone ng yes? Ngayon papatunayan ko sa inyo kung bakit ang home-based opportunities is now becoming a viable option for Filipinos. Alam niyong napakaraming dahilan. Napakaraming dahilan kung bakit importante or bakit maraming mga Filipinos ang pwedeng maging isang virtual professional. Pero I am only going to give you 4 reasons. 4 lang. For the benefit of time. 4 na dahilan kung bakit ang home-based job is a viable option for many Filipinos. Una, age. Alam nating lahat na kapag naghahanap tayo ng trabaho, age is a requirement. Di ba minsan merong tinatawag na age qualification? At minsan dahil dyan sa age qualification na yan, marami ang hindi nakakakuha ng maayos na trabaho. I will give you an example na nakita ko online. Eto, naghahanap lang ito sila ng internet cafe attendant. Yung pwedeng magbantay sa internet cafe. Meron siyang enumerate dyan na qualifications. Number 1, at least high school graduate daw. Number 2, with basic computer skills. Number 3, male or female. Number 4, good interpersonal skills. Number 5, requirement, willing to work flexible hours. Pero yung ika-6 na qualification, dapat daw yung aplikante nasa 20 to 25 years old daw. So yan yung sinasabi kong age qualification or age requirement in a traditional setup. At alam ko na hindi lang ganitong klaseng trabaho ang nakikita ninyo na merong age requirement. In the traditional job, age is a requirement. But in the online job, age is not a qualification. Kaya nga we are an advocate of helping individuals from senior high, as young as senior high, to as old as senior citizen. Di ba? Parehong senior yung dalawa pero magkaiba ng age bracketing. From senior high to senior citizen, everyone is welcome to be a virtual professional. Hala ma'am, pwede yung mga senior high school? Yes. Kasi di ba kung walang senior high, walang grade 11 and 12, di ba ano na yan sila? First year at saka second year college na. Di ba first and second year college na dapat yan sila. Ako no, nung time na nag-college ako, 16, 17 years old. Di ba yan yung mga bata or time na meron tayong mindset na gusto na natin kumita ng pera. To the point nga minsan na gusto na nating mag-boarding house, gusto na nating mag-aral sa ibang lugar kasi gusto nating maging independent daw. Yung mga ganyang klaseng mindset. Marami na tayong gustong bilhin, mga bagong damit, bagong sapatos, pero every time na hihingi ka ng pera sa parents mo, hindi ka bibigyan ng pera. Kaya ang gagawin ng mga nasa ganitong age, like 16, 17, 18, maghahanap na lang yan sila ng sideline or maghahanap sila ng racket para lang kumita ng pera at bilhin kung ano yung gusto nilang bilhin. Meaning, meron na silang mindset that they want to earn their own money. If that's the case, why not mag-advocate tayo? No, sabi ko sa sarili ko na, why not let's create
a digital entrepreneurial mindset sa mga senior high school na there's an opportunity for them na pwede silang magtrabaho habang nag-aaral sila. And that is by working online. Kaya nga, ini-invite din kami ng mga senior high schools no, in Davao City like the Brokenshire College of Turil, the St. Peter's College of Turil, PWC, Philippine Women's College. Last week, nag-speaker ako sa kanila through online lang din, talking about digital marketing. Kasi nga, senior high school, pwede natin silang i-target para maging isang virtual professional. So just like for example, si Ariston. Ariston is one of my former students like mga 2018 ata. College na ito siya ngayon. Pero nagsimula siyang maging isang virtual professional way back senior high school years niya pa lang. Pero ganito ang situation ni Ariston. Ang nag-participate kasi sa seminar ko na yon, yung tatay niya, na medyo may edad na din. And after the learning session, in-approach ako ng tatay niya. Nag-inform yung tatay niya about his son, na si Ariston nga. Ang sabi niya sa akin, Ma'am Piper, pwede bang ipa-enroll sa training mo yung anak ko? Pero yung anak ko, ma'am, kakagraduate niya lang ng junior high. Katatapos niya lang mag-grade 10. So more or less, nasa 16 years old, no, kung grade 10. Bago lang siya nag-graduate ng kanyang junior high. This coming June, ma'am, magsi-senior high school na siya. Gusto ko sana siyang ipa-training sa inyo this summer. Kasi ma'am, palagi na lang siyang nag-o-online games like Dota. Binilhan ko ng computer, ma'am. Nagpa-internet kami sa bahay. Pero yung oras niya naman nasasayang sa paglalaro ng computer. Kumbaga hindi productive. Parang yun ang point ng tatay niya. So sabi ko sa tatay niya, sige, let's help your son na ma-discover yung kanyang skills para at least naman kapag nasa bahay na siya, pwede siyang maging productive. Tinanong niya rin ako, so ma'am, pwede din ba na kahit nag-aaral na si Ariston, nag-aaral na yung anak ko, at the same time mag-online job? Actually, pwede. But it depends on your commitment. Siyempre, kung senior high school yan sila or even college, pwede naman silang magtrabaho as project-based. Siyempre, hindi sila pwedeng full-time. Kasi kung full-time, 8 hours yun, nag-aaral sila. Pwede namang part-time, 4 hours a day or 2 hours a day, or pwedeng project-based. Nung tinanong kasi ako ng tatay, so ma'am, yung mga senior high school, pwede silang magtrabaho online? Pwede. Si Ariston, nung nag-training sa amin, tinanong niya ako with the same question. So, Ma'am Piper, pwede rin ba ako magtrabaho niyan? Kasi nagkaroon siya ng encouragement ba na mag-work online din. Pero isa din kasi sa mga dahilan kung bakit in-enroll ng kanyang tatay si Ariston, hindi lang talaga para magkaroon ng online job. Yung training kasi namin, para din yun siya sa mga students ba, yung makatulong din sa kanila. Our training programs, hindi lang siya para makahanap ka ng trabaho, kundi para maka-learn ka talaga ng mga skills, especially with students, na pwede nang magamit sa school. Kaya kung meron kayong mga anak, kapatid na nag-aaral, and you want them na magkaroon ng additional knowledge about the responsible use of internet and computer, so pwede rin niyo siyang i-refer sa aming mga programs. Natapos ni Ariston ang training. So, since Sabado-Linggo lang siya pwede, tinanong ko siya. So, Aris, ano sa tingin mo ang skill na meron kang competitive advantage? Ano yung skill na meron ka na kaya mong i-offer? Ang sagot niya sa akin, ma'am, parang hilig ko ata or gusto kong gawin yung pagsusulat ng mga articles. Okay, sige. Hanapan kita ng client na pwede kang magsulat ng mga contents or pwede kang magsulat ng mga articles. Alam nyo ba, no, kung mahilig kayong magsulat, ang dami ninyong opportunities online.
Because content is king. The reason why kung bakit nag-exist ang internet, because of contents. Without contents, the internet is useless. 'Di ba? Imagine ninyo kung walang contents o para saan pa na nag-exist ang Google kung wala naman tayong mababasa. Para saan pa na nag-exist ang ABS-CBN, ang GMA kung walang mga contents na naproproduce. Pag sinabi kasi nating contents, pwedeng narrative, like balita, articles, pwede na namang visuals, like mga teleserye. A teleserye is a content. Kaya nga maraming nagva-vlogging, 'di ba? Hi guys, welcome back to my channel. Because they are producing contents. Content is king. If you know how to produce contents, if you know how to create contents, you can always earn money. Mahilig kang gumawa ng mga short stories, why not submit it sa Wattpad? Ang daming opportunities na pwede tayong kumita ng pera. Kung marunong kang magsulat, alam nyo ba na every 100 words, eto yung ratio ha, baka kasi magkaroon kayo ng client someday, tapos tatanungin kayo, magkano ang rate mo, ganyan. So kung meron kayong maisulat na 100 words, alam nyo ba kung magkano equivalent niyan? $1 already. 100 words, ang ratio niya, kumbaga 1:1, ganon, 'di ba? 100 words, ang pwede nyong singilin na service fee is $1. And that's 50 pesos already. If 50 pesos ang exchange rate. So kung makasulat kayo ng 200 words, that's $2. 500 words, that's $5. Entry level pa lang yan na writing job. How much more if you are a professional writer? Kung professional ka na writer, then you can ask for more. Yung 100 words is to $1, entry level yan. At kahit sino sa atin ngayon, no, na nandito sa webinar na to, can be a content writer. Pwede ako maging content writer. Kayo pwede kayong maging content writer. And you can always do it during your free time. Meron ba kayong free time? I know, marami. So, gayahin natin si Ariston na even as young as a senior high school, nagtratrabaho as a content writer. Pero I don't know if he is still working as of the moment. Kasi nga, college na siya. At medyo wala na rin akong updates with my former students. Another one, si Julius, a senior high school din of PWC. Ang trabaho naman ni Julius, nagmamanage ng mga Facebook pages. I'm sure you are familiar with Facebook. Halos everyday, yan yung kaharap ninyo si Facebook. Merong trabaho, gamit lamang ang Facebook. You can actually have an opportunity by just using Facebook alone. Wala pa dyan ang Instagram, ang Twitter, ang LinkedIn. Facebook pa lang, napakarami ng trabaho. Just like what Julius is doing. Nagmamanage siya ng mga Facebook pages. Kaya ang tawag sa kanya, social media manager. Siya ang responsible para mag-monitor ng mga likers, ng mga followers. Siya ang responsible para mag-reply kapag merong mag-PM. So anything under the sun, basta i-manage niya ng maayos ang Facebook page. Ma'am, siya din ba ang gumagawa ng mga contents para i-post? Hindi. Kasi ibang trabaho yun. Nasa side yun ng mga social media marketers. Ang manager is different from a marketer. For example, a Facebook manager is different from a Facebook marketer. Mas mabigat yung responsibilities ng mga marketers eh. Kasi siya ang mag-iisip ng mga contents kung ano ang dapat i-post sa Facebook page that can gather engagement. Pag sinabing engagement, yung mga post na dapat may mag-like, may mag-react, may mag-comment, may mag-share. Trabaho kasi yan ng isang marketer. Or siya ang gumagawa ng tinatawag na content planning. Kaya alam nyo kung meron din kayong experience in marketing, may online job opportunity din para dyan.
A video manager is different from a video marketer. A content manager is different from a content marketer. Magkaiba yung dalawa ha, na klase ng trabaho. Although under Facebook pa rin, pero iba yung management at saka yung marketing. Si Julius naman nagtatrabaho, part-time naman siya. 4 hours a day. Kasi yung klase niya before sa PWC hanggang alas 3 lang ng hapon. So from 4 p.m. hanggang alas 8 ng gabi, nagtatrabaho siya online, managing Facebook pages of clients. Kung meron tayong senior high school, alam nyo bang ang online job is para din sa mga senior citizen? Kaya kung pasok kayo sa edad na yon, edi you're welcome. You're welcome to grab this opportunity. From 16, 17, to as old as 60 to 70 years old. Si Tatay Artemio, isa yan siya sa mga na-train ko. Although may mga challenges talaga kapag nagte-train tayo ng mga senior citizen. For a while ha. So meron talaga tayong mga challenges every time na nagte-train tayo ng mga senior citizens. Siyempre alam naman natin na hindi sila techie, 'di ba? Medyo may challenges talaga pag tinuturuan natin sila. Pero walang imposible sa taong may interest talaga. So si Tatay nag-training ng iba't ibang mga skills, competencies namin. Nagte-train siya. Nag-train siya sa amin, nakagraduate naman. Nung tinanong ko siya, Tay, ready ka na bang magpa-interview sa client? Ready ka na bang kumuha ng client and offer your services? Actually, yung sinabi niya sa akin dati, Ma'am, hindi pa. At least honest siya, di ba? Yan yung sinasabi ko na, you need to be honest with yourselves. Ma'am, hindi ko pa kaya. Kailangan ko pang mag-enhance at mag-train ng mag-train. So, siguro mga after 3 to 4 months, training siya ng training sa amin. Meron kasi kaming physical office dati along Ponciano Street. Sa harap ng Multitest, meron kaming physical office doon, yung kung saan sila nagte-training. Pero ngayon kasi sinara na namin eh. I ended my contract kasi nga hindi na kami nag-face-to-face training as of the moment because of pandemic. So, after 4 months, sabi pa niya, pwede na daw siyang mag-work online. Actually, siya lang din ang nakahanap ng client niya. Nakahanap siya ng client niya, nagtatrabaho siya as an e-commerce specialist. Yun nga lang, it was 2020. No? Like, sobra na 1 year when I discovered and found out sa aking newsfeed na si Tatay Artemio already died. He passed away last year of March. Pero sabi ko sa sarili ko, even though na Tatay Artemio is not anymore living here sa earth, I will continue to share his success story so that yung mga senior citizens or yung mga nasa medyo oldies na, ma-realize nila na hindi pa too late for them to also build another career, yung digital career nga. Yung nasa left side ng screen ko, di ba, that's March 28 of 2018. Anong sabi niya sa chat? You can now be proud of your senior and PWD. Kasi I am also an advocate of persons with disabilities. PWD rin kasi si Tatay. Hired siya, meaning remote employee siya. Hired as eBay sellers. eBay, no? Same with Amazon, Alibaba, Shopee. Back-end support. Thanks for the training. Certificate sent just now by client shared through your email. So, March 28, yung in-inform niya ako na nagkaroon siya ng trabaho. 2019, 18, 19, nung 2020 March din, nung nawala na siya. Pero, this is a story of Tatay Artemio to inspire senior citizens. It's not too late for them to build what we call a digital career. Kaya, in working as a virtual professional, don't worry about your age because age is not a requirement. Another reason
kung bakit viable option itong online job para sa ating lahat. Meron tayong tinatawag na gender or yung tinatawag nating sexual orientation. No? Sexual orientation. Ang gender kasi dalawa lang yan. Male, female lang talaga. No? The gender is male and female. Yung sexual orientation, yun yung kasama na doon yung LGBT nga, di ba? What's your sexual orientation? Yan pa naman yung latest na issue with Islareta, di ba? Yung na-discriminate yung isa nating trans sister sa paggamit na naman ng bathroom, di ba? Kasi alam nyo, when I was still a nurse, like years ago, and I know si Councilor can also imagine yung itsura ko nung nurse pa ako, no? Kasi hindi pwedeng magpa-long hair dati. Gagalitan talaga ako ng chief nurse namin, si Ma'am Nancy. Tapos bawal magkiss-kiss ng kilay, bawal magpakulay ng buhok. Kaya nga minsan tinatanong namin yung sarili namin, anong kinalaman ng kulay ng buhok sa pag-offer ng healthcare services, di ba? Di ba, Councilor? Kumbaga, bawal magpakulay ng buhok ang mga nurses. Siguro yung nail polish, understandable yon kasi nagwe-wear kami ng gloves. Pero, bawal magpa-hair color, pero parang hindi namin nagigets yung logic ba na, what's the logic of having a hair color with the quality of healthcare services that we are offering? Yung itsura ko dati, ibang-iba. Pag nakikita akong nagme-makeup ng supervisor namin, ng chief nurse, sinisita ako lagi noon. Piper, alisin mo yung makeup mo. Kasi kahit na daw bakla ako, as my sexual orientation, I still need to project as a male nurse or as a male employee ba. Kailangan lalaki pa rin daw. Hindi naman ako discriminated in the workplace, pero we are given limitation lang. Hindi ako na-discriminate sa hospital as a nurse, pero we are given limitation to express ourselves. I have no choice eh. Pero nung pumasok ako sa BPO industry, as you can also observe with call center companies no na yung mga bakla or yung mga trans, they are freely wearing the dress kung saan sila comfortable, 'di ba? Yung mga trans pwede nang mag-dress kapag nagre-report sa office, nag-high heels. Ganun din yung na-experience ko. We are now allowed or we are given freedom, no, with the dress code as long as na hindi naman bastusin din tignan. Baka naman naka-miniskirt ka lang, hindi naman din pwede 'yon. So, in the online job, gender or sexual orientation is not a requirement. Hindi siya qualification kumbaga. That's why we are helping those in the LGBT community. Like for example, 'di ba, yung nakikita nyo sa screen niyo, kung hindi ko lang siguro na naisulat dyan na transgender siya, picture lang ang titignan nyo, hindi naman masyadong obvious, 'di ba, na hindi siya tunay na babae. Si Belle or si Alex, 'di ba? Pang babae naman yung pangalan niya, Alexis actually. Or Belle, ang kanyang female name is actually a transgender. Syempre, I belong to the LGBT community, kaya isa sa mga sector talaga na tinulungan ko dati, ang LGBT community talaga. I want to give them decent job for them to earn decent compensation. Alam nyo, sa totoo lang, hindi dahil sa bakla din ako, no? Pero alam ko, na alam nyo rin, na ang mga bakla talaga, or LGBT in general, talagang madiskarte yan sa buhay. Kumbaga, we can survive, no? Kahit na ano ang mangyari, mga challenges na, mga pagsubok na darating sa buhay ng isang LGBT member, talagang kaya niyang makasurvive, no? Sa ganyang klaseng mga eksena. Kaya, kahit na hindi nakapagtapos ng pag-aaral ang isang LGBT, pero alam ko na marunong siyang gumamit ng internet, pati ng computer, yan yung mga tinutulungan ko before. Kaya nga I started the company for me to employ the out-of-school youth and the LGBT members nga. Si Belle, nagtatrabaho siya as a general VA. At alam nyo ba, nakakuha yan siya ng client from heaven? O yung mga mababait na kliyente, yun yung tawag natin. Kasi client from heaven. Meron ding tinatawag na client from hell. Yung mga ganyan.
Binigyan yan siya ng laptop. So, nagpadala yung kanyang client ng pera para magregalo sa kanya ng brand new laptop para magamit niya sa kanyang pagtatrabaho. May mga ganyang clients. Ang dami ko nang nabalitaang ganyan. There are also clients na sila na ang magbabayad ng internet connection nyo kada buwan. Or kung meron kang training na aatenan, pwedeng sila na ang magbayad. Or talagang ipapapunta kayo kung saan nakatira yung client for a vacation. Ang dami na. Ang dami ng mga virtual professional ang naka-experience niyan. Na yung client nila from the US sponsored their vacation in the US, Australia, Canada. Kaya swerte ka kung makahanap ka talaga ng clients from heaven. So gender is not anymore a requirement. Kaya kahit ano pa ang sexual orientation mo, kahit ano pa yung kung the way you dress, no, the way you act, as long as na may respeto ka, kaya mo magrespeto ng ibang tao, you have integrity, no? Pwedeng-pwede kayo dito magtrabaho online. Third reason, education. Ito talaga yung pinaka-problema natin sa bansa. 'Di ba? Kasi medyo tumataas yung unemployment rate natin. Kaya through online job, nakaka-contribute kami para at least somehow bumaba ang ang unemployment natin dito sa Pilipinas through the use of ICT nga. Kasi alam natin na mahirap maghanap ng trabaho. Alam kong makarelate kayong lahat. Kasi bago ka makahanap ng magandang trabaho, kailangan mo munang makapagtapos at dapat bachelor's degree holder ka. 'Di ba? Dapat graduate ka ng bachelor's degree. Tapos kung gusto mo pa talagang magkaroon ng promotion sa isang kumpanya, kailangan mo namang mag-aral pa ng masteral. Kasi kung meron kang masteral degree, there's also a possibility that you will get a promotion. Especially na yan din talaga ang mga required, no? Lalo na yung mga companies na may ISO. Like bago kang maging chief nurse, dapat meron kang Master of Arts in Nursing. Ganyan. Bago ka maging supervisor, dapat meron kang na-earn na units. Bago ka maging dean ng isang university, kailangan meron kang doctorate degree. The competition in the traditional job is ganyan. Knowledge, competencies kasi ang kailangan. Kaya ang sasabihin palagi ng mga employers, sinong empleyado dito ang gustong mag-training sa ganitong klaseng topic, kami na ang bahala. Pero madadagdagan ang kontrata mo sa kumpanyang ito. 'Di ba may mga ganyang klaseng offer, no? Ang kumpanya ang magpapaaral sa iyo pero 5 years contract ka doon. Syempre, ipapaaral ka nila para yung matutunan mo, ia-apply mo doon sa kumpanyang 'yon. The competition in the office, in the traditional setup is based on your knowledge competencies. Kaya paramihan tayo ng certificate na ipapakita sa HR manager, 'di ba? The more certificates, the better. Ibig sabihin, kung marami kayong certifications, no, lalo na yung mga certificate of training, mas tumataas ang knowledge. Kasi ibig sabihin, meron kayong alam through the certificates. Pero, sa online job, alam nyo ba na ang competition dito is based on your skills, no? Skills ang competition. Ibig sabihin, pagalingan. Knowledge is different from skill. Iba ang taong matalino sa taong magaling. Matalino, magaling, magkaiba yon. Hindi lahat ng matalino, magaling. Kasi yung iba matalino lang. Matalino kasi madali silang makamemorize, yung mga ganyang klase. Perfect nila ang exam kasi meron silang retention sa memory, something like that. No? Ang matalino, ang matatalino, hindi lahat ng matalino magaling. Kung magaling ka, automatically nagiging matalino ka eh. I will give an example ha. So kunyari tatanungin kita, or sasabihin ko na, hala,
ang sarap lagi nitong banana cake mo. Paano mo to ginagawa? Ganito lang yan. O, di ba kaya niyang i-explain? If you know how to do it, you know how to explain it. Kung alam mo yung step-by-step procedure, kung magaling ka na talagang magluto ng banana cake, then you can always explain it. Kaya nagmumukha kang matalino. 'Di ba? Sa mata ng taong yon, nagmumukha kang matalino. If magaling ka, if alam mo talaga, magiging matalino ka. Hindi kasi lahat ng matalino magaling eh. Like for example, kunyari sa nursing, mga nursing students. Kunyari, meron kayong classmate, no? Tapos, nung pinamemorize sa inyo ang procedure, kunyari, step-by-step procedure on how to inject, mag-injection intramuscular. Ganyan. Or step-by-step procedure kung paano mag-insert ng IV fluid or ng dextrose. Mga ganyan, di ba? So, mamememorize yan ng taong matalino. Step 1. Kung baga sa oral, perfect siya. 1 to 100. Kasi nga matalino siya. Pero nung pina-apply na sa kanya, kung baga, okay, sige, gawin mo nga, actual, palpak naman. So, hindi pa siya skilled. Matalino siya, alam niya na, pero hindi pa siya ganun ka-skilled. So, that's why, pagdating sa traditional job, the competition is based on your knowledge. Pero pagdating sa online job, the competition is based on your skills. Meaning to say, we are an advocate of the out-of-school youth or yung mga unemployed. Even yung mga housewives, yung mga nasa bahay na lang na mga nanay, dati naman silang nasa office, nagtatrabaho, but because nagkapamilya at kailangan alagaan yung mga anak and the entire family, hindi na sila nagkaroon ng chance to go back in the office. Kaya sila din yung isa sa mga tinutulungan naming magkaroon ng ganitong opportunity. Education is not a requirement. Yung mga kliyente natin, hindi yan sila magtatanong na, Piper, what course did you finish when you were in college? Mga ganyan. Walang mga kanyang question. Piper, saan ka nag-graduate ng college mo? Although it is a plus point. Plus point naman, pero hindi siya major requirement. Plus point. Like for example, sasabihin ng ang client naghahanap sabihin natin ng online tutor or yung ESL, English as Secondary Language, 'di ba? Yung ESL or online teaching ba? Pag sinabi mo na you are a graduate of Bachelor of Science in Secondary Education, medyo plus point 'yon, mga ganyan. Or magtratrabaho ako as medical transcriptionist. Yung mag-transcribe, tapos related sa medical field. Tapos malalaman ng client na I am a graduate of Bachelor of Science in Nursing. That's a plus point, but it is not a major qualification. Kaya, yung mga out-of-school youth or yung mga hindi nakapagtapos ng college degree nila, they are now welcome to start their digital career and work as a virtual professional. So like for example, si Benjamin. Benjamin is based in the municipality of Kapatagan in Lanao del Norte. So nakapunta na rin kasi ako ng Lanao del Norte para mag-train ng mga sons and daughters of farmers. Mga anak ng magsasaka. So you see, walang pinipili ang ganitong klaseng opportunity. Anak ng magsasaka. Si Benjamin, undergraduate siya or hindi siya nakapagtapos ng kanyang college education. Siguro dahil sa hirap ng buhay, baka walang pera, or baka naman interested siyang mag-aral but because farming ang ikinabubuhay nila, siguro wala na siyang choice kundi tulungan na lang yung family sa pagpa-farm, 'di ba? Pero when I was invited by their municipal mayor to conduct a training there, isa si Benjamin sa mga participants na nakitaan ko talaga ng malaking potential. Techie naman talaga sila. After the training program, I referred all of them. Kasi nga gusto kong matulungan sila, 'di ba? Pag may chance kasi, tinutulungan ko yung mga students ko na makahanap ng client din. So, 21 sila. Pina-interview ko sa client.
isa si Benjamin sa mga nakapasa at nagkaroon ng trabaho online. And because dumadami sa kanilang munisipyo ang nagtatrabaho online, ang kanilang municipal government mismo ang nag-file ng, kumbaga parang ng application or ng petition sa PLDT para malagyan sila ng wired connection sa kanilang munisipyo. Kasi dati puro lang sila Wi-Fi or signal ba. But because dumadami ang pwedeng maging potential subscribers, nilagyan ng PLDT fiber optics connection pa talaga ang kanilang munisipyo. Kaya hindi problema ang internet connectivity sa kanila. Kaya nag-grow ang Municipality of Kapatagan in terms of ICT. Ang Davao City kasi, no, ano na siya, nasa center of excellence na kasi siya in terms of information technology. Center of excellence and pagdating sa BPO. And as far as I know, hindi ko alam kung updated ba yung nasa isip ko, no? Meron lang kasing 5 center of excellence pagdating sa BPO, Business Process Outsourcing, in the Philippines. Of course, the Metro Manila, Metro Cebu, Metro Iloilo, tapos meron tayong Davao, at saka yung Clark in Pampanga. So as far as I know, yun yung huli kong nabalitaan na Center of Excellence pagdating sa BPO, IT-BPM. Metro Manila, Metro Cebu, Metro Davao, tapos we have the Clark Pampanga. And ano yung isa? Basta, pasok ang Davao sa Center of Excellence. Kaya nga ang advocacy ko outside of Davao, majority. Kasi nga, Davao City is already a center of excellence pagdating sa BPO. So, kaya kailangan naming i-assist yung outside. Just like yung sa Kapatagan nga. Si Benjamin ngayon, alam nyo ba, company owner na rin siya, parang kagaya ko na rin. Because nag-grow siya from being a digital worker into a digital entrepreneur. Nag-build siya ng sarili niyang outsourcing company. The same with what I am doing right now. Meron din siyang social impact. Meron siyang social capital. Gusto niya ring tulungan ang kanyang mga kababayan sa kanilang munisipyo para hindi na sila tumanda as farmer din. Kaya nga ang branding namin sa kanila, a farmer by day and a BPO manager by night. O, diba? Social yung branding namin sa Kapatagan. A farmer by day, and a BPO manager by night. Education is not anymore a requirement. That's why if you know someone na mga out-of-school youth, hindi nakapagtapos ng pag-aaral, inform them kung ano yung mga natutunan nyo ngayong umaga. Kasi malay nyo, yung isi-share nyo sa kanilang mga information, makakatulong yun para magkaroon sila ng employment opportunity. And of course, location. Kaya nga advocate ako ng countryside development because I want to help those in the rural communities. Kagaya ni Benjamin na nasa Municipality of Kapatagan. Uy, marami na kaming napuntahan. Nakapunta na rin ako ng Marawi. After ng gyera sa Marawi, pinadala ako doon ng isang NGO para mag-conduct ng training sa mga naapektuhan ng gyera para makarecover sila. Tapos pinadala na rin ako sa Siquijor. Nakapunta na rin ako ng Kalinga to as far as Cagayan Valley. Kumbaga, nationwide. Pero kasi ngayon medyo madami na ang na-train namin. Kaya usually ang kinukuha na yung mga locals na or within the locality para hindi masyado expensive pagdating sa airplane pati sa accommodation. Pero location will not anymore merit. Alam nyo ba na taga Cotabato City talaga ako? That's my beloved hometown, Cotabato City. Doon ako ipinanganak, nag-elementary, nag-high school, at doon ko tinapos sa Notre Dame University in Cotabato City ang aking Bachelor of Science in Nursing. Noong 2005, matagal na, 2005. Tapos, dito kasi kami sa Davao City magbo-board exam. So, March yung graduation, April at saka May, pumunta kami ng Davao, buong batch, no? Organized also by the school. So, nasa dorm kami.
Actually, nakatira kami dati dito sa may likod ng Davao Doctors Hospital, may mga apartment dyan, no? Tapos nag-review ako ng nursing sa St. Louis Review Center malapit lang din sa may Illustre Street, no, yung St. Louis na building. Doon ako nag-review. And then, tapos actually yung LIMS Hospital, nadadaanan ko na yan noon, kaya nga tandang-tanda ko pa na na inaaway namin dati yung LIMS Hospital. Tapos hindi ko alam na doon pala ako magkakaroon ng trabaho in the future. Kasi medyo hindi siya renovated noon. Parang medyo lumang-luma talaga yung building niya nung mga 2005 eh. Tapos yung tiles niya basag-basag na, kaya nga sabi ko pa dati, kasi nadadaanan namin. Kasi kung anong klaseng hospital ito. Tapos hindi ko in-expect na doon pala ako magkakaroon ng trabaho. So 2005, nung nag-take ako ng board and then I passed, kaya sabi ko, why not subukan kong sa Davao na ako magtrabaho. Kaya 2005, I already stayed here in Davao up to the present. Tapos nakakuha na rin kami ng bahay dito. Kaya makonsider ko na yung sarili ko na isa na akong Davaoenya. Di ba? Kasi alam niyo kung bakit ako pumunta ng Davao? Kasi ang mindset ko as a person looking for a job, naghahanap ako ng lugar kung saan ako pwedeng magtrabaho na mataas ang sweldo. Kasi may mga provincial rate na tinatawag. Yung minimum wage sa Cotabato City as compared sa minimum wage ng Davao City, malayo. Siyempre, mas mataas yung sa Davao City. Kaya I decided to go here. Because that's the mindset of every Filipinos. Maghahanap yan sila ng trabaho, ng lugar na merong mataas na sweldo na offer. Yung mga taga Cotabato pupunta ng Davao, yung mga taga Davao pupunta ng Cebu, yung taga Cebu pupunta ng Manila, yung iba pupunta ng abroad kasi nga mas tumataas yung sweldo sa mga lugar na yon. Because location will matter in the traditional job. Kung nasa municipality ka, malamang medyo mababa yung sweldo nyo. Pero alam nyo ba na in the online job, yung location will not merit anymore? Kahit saan ka pa located, it's okay. Kahit saan ka sa Pilipinas, basta may internet connection, you can offer your services. Just like si Esther from Agusan del Norte. Housewife, dating nagtatrabaho sa isang kumpanya, pero nagkaroon ng anak, so she decided to be a plain housewife. Pero syempre, hindi naman buong araw naglilinis siya ng bahay, hindi naman buong araw magluluto siya, marami din naman siyang bakanting oras na gusto niyang maging productive. Kaya naisipan naming mag-advocate kami ng mga housewives. Pati ng mga house husband din. Kumbaga yung wife ang nasa opisina tapos yung husband ang naiwan sa bahay. So, binibigyan din namin ng opportunities yung mga house husbands para naman hindi masyado maapakan yung kanilang ego ba. Si Esther nagtatrabaho as an email customer support. So, even though she is located na malayo sa malalaking syudad, kasi ang pinakamalapit na malaking syudad sa kanila is Butuan. Hindi na kailangan pumunta doon para kumita ng malaki. At saka walang provincial rate dito. Kunya, hindi ibig sabihin na, ay, taga Luzon sila. Virtual professional siya na taga Luzon, $10 sila. Samantalang tayo, virtual professional na nasa Mindanao, $3 lang. No. The competition according to hourly rate will not matter on your location. Your hourly rate will matter on your skills. Okay? Hindi porke taga Luzon, sila lang ang pwedeng maging $10. No. Hindi siya provincial rate. It will matter on your skills. Kung talagang magaling ka, pwede kang mag-rate ng $15 per hour. Depende sa skills na mai-offer mo. So, location will not merit. So, yung apat na yan, hindi na hinahanap na qualification if you want to start building your digital career. Age is not a requirement. Gender is not a requirement. Education is not a requirement. Location is not a requirement. So, that's why home-based online opportunities nagiging viable option na yan sa maraming mga Filipinos. Because if we are going to compare the traditional job versus the online job, medyo meron na siyang pinagkaiba. Traditional job, it's a knowledge-based employment. Pag sinabing knowledge-based, yung na-mention ko kanina,
you need to finish a bachelor's degree. Knowledge-based. Hahanapan ka ng diploma bago ka magkaroon ng magandang trabaho. Pero sa online job, it is skills-based employment. Basta meron kang skills, kung baga pwede mong matutunan ang mga skills na to even in the informal education. Ang eskwelahan kasi, formal education yon. Pero meron tayong mga tinatawag na informal education, like training, mga workshops, 'di ba? Yung mga ganyan. Informal education man ang tawag dyan. Kaya nga kami, nagpro-provide kami ng informal education. Kasi hindi naman kami minomonitor ng CHED, no? Or ng DepEd. Well, hindi. Informal education. Kasi training yung pinoprovide namin. Pero out of the training that we are providing, makaka-learn ng skills yung mga trainees namin na pwede nilang maging material para makahanap sila ng trabaho online. Sa traditional job, it's performance-based ang economic status ng isang tao. Pag sinabing performance-based economy, sa traditional job, tataas ang sweldo mo kung nasa mataas ka rin na posisyon. 'Di ba? Kung mapro-promote ka. Habang napro-promote ka, tumataas din yung sweldo mo. And it is based sa imuhang performance. At saka based on your trainings na mga inatenan. 'Di ba? Nagmasteral ka ba? Nagdoctorate ka ba? Samantalang ang online job naman, yayaman ka or dadami ang pera mo because of the output that you are providing. Pag sinabing output-based, the more output or the more productive you are, the more money ang papasok. Halimbawa, content writer ka. 'Di ba sa content writing, ang 100 words is $1. So paano kung nakasulat ka ng isang article na may 500 words? Magkano ang kikitain mo? 'Di ba $5? So that's the output. Output-based economy. Kung isang article lang ang susulatin mo, that's only $5. Kaya mo magsulat ng pangalawa pa, o di kikita ka na ng $10. Ma'am, kaya ko pa magsulat ng pangatlo, di $15. Pag-apat, di $20. So the more output, the more money ang papasok. The more productive you are, the more money ang papasok. Parang kagaya din ng mga doctors. Di ba yung doctor kung mag-check up ng pasyente, ipagpalagay natin tag 500 ang check up. 500 magpa-check up sa doktor, no? So kung ang doktor kaya niyang mag-check up ng 10 walk-in na pasyente sa kanyang clinic, magkano ang pwede niyang kitain? So 500 pesos per head times 10 patients, that's already 5,000. 'Di ba? Kikita na siya ng 5,000. Kaso kaya niyang mag-check up ng 20. Di kikita siya ng 10,000 on that day pa lang. Isang araw pa lang yun. Tapos oras lang. So it depends on your productivity. The more productive you are, the more money will come. Kasi sa traditional job kasi, hihintayin mo pang magkaroon ka ng promotion bago tumaas yung sweldo mo, 'di ba? Napakaraming trabaho online, and I'm sure you are guilty with the message of the picture. Facebook is eating much of your time, 'di ba? I'm sure that you are guilty with the message of that picture. Facebook is eating much of your time. Actually, nagkaroon ng study before, way back 2017, that every Filipino is actually spending an average of 4 hours and 17 minutes per day by just using social media sites. Social media lang yan. Facebook, Snapchat, Twitter, LinkedIn. 4 hours. Pero that's 2017. 4 hours is already a part-time job. So meaning to say, kung bawat isa sa atin may 4 na oras kakagamit ng social media, ibig sabihin para ka nang nag-part-time job, no? Pero,
Nung ginagamit mo ba ang Facebook, binabayaran ka or nagkakaroon ka ba ng sweldo? Kasi if yes, then bongga, congratulations. Pero if you are using Facebook on a daily basis, pero hindi mo naman ni-utilize yun into its full advantage for you to earn money, then sayang ang knowledge and skills mo about this social media platform. Meron ka ng 4 hours and 17 minutes per day. Why not make use of it para mag-work sa isang kliyente at i-handle ang kanilang mga social media sites? Nagkaroon ng study noong 2020 that Philippines is now the world's heaviest internet user in Asia Pacific. Wherein ang bawat Filipino daw nagkakaroon ng average time of using the internet with 10 hours and 2 minutes per day. Eto, hindi lang ito nakafocus sa social media. Nakalagay dito, using the internet. So, ibig sabihin, nag-Netflix ka, nag-TikTok ka, nag-Gmail ka, nag-Google ka, nag-YouTube ka. So, pasok na. Basta, use of the internet. Tayo na ang world's heaviest internet user. Pero I found it ironic. Parang irony, no? It's an irony ba? Kasi Philippines is the world's heaviest internet user. Pero Pilipinas ang third in the whole world na may slowest internet connection. Di ba parang irony? May 69 countries na sinurvey in regards to their internet connectivity. 69. Ang number 1, alam nyo ba kung ano ang country na may pinakamabilis na internet connection out of the 69 na tinest? Hindi na lang nila 70, no? Kasi parang ang basto. Ba't hindi na nila dinagdagan ng isa? Para naman sana 70 countries. Sinadya ata nila na 69 countries lang yung sinurvey. Ang pinaka may mabilis na internet connection sa 69 na yon, South Korea. I don't know kung nakalimutan ko yung number 1 na may pinakamahina. Pero ang pagkakaalam ko, ang Pilipinas, ika-third. Imagine, buti na lang hindi tayo number 1. Pero pasok tayo sa top 3. Pasok sa top 3 ang Philippines na may pinakamahinang internet out of the 69 sa buong mundo na sinurvey. Kaya irony. Ironic ba? Tayo ang heaviest internet user sa Asia Pacific, pero mahina naman yung connection natin. So, 10 hours and 2 minutes a day. So, why not make use of those hours using the internet for you to generate income? O, di magiging asset mo pa siya instead na naging liability mo. Is there really a job by using a Facebook? Yes. Pwede kang maging Facebook manager. Yung kagaya sa ginagawa ng PWC na senior high school, Facebook manager siya. Pwede kang maging Facebook marketer. You are going to think of strategies na gamitin ang Facebook para i-market ang product or ang service. And of course, yung pang-expert side na, you can be a Facebook advertiser. Ma'am, hindi man yan namin alam gawin. Yes, if you are like new in the world of Facebook advertising, it's not a problem. Kasi marami namang pwedeng gawing paraan in order for you to learn how to be a Facebook manager, how to be a Facebook marketer, or how to be a Facebook advertiser. Pero ang point ko lang kasi talaga sa inyo, totoong may trabaho at totoong pwede kayong kumita ng pera by using Facebook pa lang. Facebook pa lang yun ha. Hindi pa sinama yung ibang platforms. So, yun yung 4 na reasons bakit nasabi kong online freelancing is for everyone. Diba sinagot ko yung question number 1 ng yes? And I prove it to you yung 4 na reasons bakit para sa ating lahat yun. And I hope na as of the moment, meron na kayong mga na-realize na realizations na, ay, pwede pala yan. Pwede pala akong maging isang virtual professional. So ngayon, nagkaroon na kayo ng interest. Diba? Nagkaroon na kayo ng interest. Ay, parang maganda ata yung sinasabi ni Ma'am Piper about online job.
Ma'am, interested akong maging online, maging virtual professional, ma'am. Gusto ko ring maging isang virtual assistant, kagaya mo. O at least meron na kayong interest. You are now showing interest. Kasi alam nyo na ngayon na dollars ang sweldo. Pag na-convert into peso, malaki. 'Di ba? Malaki ang conversion rate. Kahit nasa 47 or 48 yan, siya malaki pa rin yan. Pero eto yung pangatlong tanong. Interested ka na nga. Gusto mo na nga magkaroon ng trabaho online. Pero, eto yung kailangan yung tanungin sa sarili nyo. Are you really ready to start your digital career? Ready ka ba talaga na simulan, i-build ang digital career mo? Meron kasi tayong 5 checklist na kailangang i-consider as you build your digital career. Hindi lang dapat interest ang kailangan ninyo. Hindi lang dapat interesado ka. Of course, dyan nagsisimula. Pero anong sunod? Ito yung 5 checklist na kailangan yung i-invest. Meaning, dapat meron kayo. Because take note and always remember, this is doing business, di ba? This is digital entrepreneurship. You are going to create your own business focusing on the digital arena. And just like any other type of business, kailangan nyo ring mag-invest to the resources na kailangan ninyo. Kailangan ninyo para i-deliver ang services na yan. Checklist number 1. So, sa isip nyo na lang sagutin ha, kung meron na kayong mga ganito sa inyo. Invest sa tamang technology. Invest on the right technology. Siyempre, dapat meron kayong laptop or desktop sa bahay ninyo. Ma'am, hindi ba pwedeng cellphone ang gamitin? Hindi pwede. Or tablet, mahihirapan ka. Mahihirapan kang mag-multitasking. Matatagalan ka para i-deliver yung output mo. If you are just going to use smartphones or tablets, dapat you need to invest for a computer. Dapat yung computer, kung mag-i-invest ka man lang, yung medyo mabilis na yung processor. Ang pinaka-recommended pa naman talaga, pag VA, virtual assistant, yung administrative lang na mga trabaho, i3 or Intel Core 3. I'm sure you are familiar naman with i3, di ba? Pati yung desktop, pwede naman ding i3. Mamahal kasi yan. As I mentioned, it is an investment. Pwede man na kayong mag-credit or mag-loan, ganun. Kasi nga, magiging asset mo man yung laptop or computer. I mean, gagastos ka nga ng pera. Kasi bibili ka ng laptop so lalabas ka ng pera. On the first attempt, on the first way, it's a liability. Kasi pag sinabing asset or liability, pag sinabing liability, yun yung mga meron ka na labas ka ng labas ng pera. Samantalang yung assets mo naman, yun yung meron ka na pwede kang kumita ng pera. Kaya skills is an example of an asset. Liability, bumili ka ng computer, naglabas ka ng pera, it's a liability. Pero magiging asset mo yun kasi gagamitin mo man ang computer para kumita ka ng pera. Kaya huwag kayo masyadong maghinayang to invest for the right technology. Pero alam nyo, pwede naman kayong mag-start kung ano ang meron kayo ngayon na computer sa bahay ninyo. Swerte nga kayo kasi meron na kayong computers ngayon pa lang. Way back 2012, when I started my home-based career, alam nyo bang sa internet cafe ako nagtrabaho for 2 months? Kasi wala akong sariling computer noon. And way back 2012, medyo mahirap maka-acquire ng computer kasi wala pang mga home credit dati Pero sa loob ng 2 months na nagtrabaho ko sa internet cafe, iniipon ko yung pera ko para makabili ng bagong computer. Kasi I know na magagamit ko talaga yon. Pero kung ano yung meron kayo sa ngayon, pwedeng yan na lang muna. Tapos pag nagkaroon na kayo ng trabaho, mag-ipon and invest for the right technology. Hindi lang naman computer ang kailangan. Kaya nga hindi computer ang nilagay ko, technology. Ibig sabihin, dapat meron ka ding mga mouse, mga ganyan, mga video camera, headset, mga ganyan. Ring light, if you also need that one, especially kapag may video interview,
or any kind of technological assistance na pwede mong magamit as you offer your services online. Of course, dapat meron ka ring workstation or home office ba kung baga. Kung meron ka ng computer, so okay na ma'am, okay na ako mag-online. Pwede nang magsimula. Pero, you need to invest on the checklist number 2. Invest on the fastest connectivity. Kung mag-online job ka, hindi pwedeng mobile hotspot lang or yung wireless wireless na router. Well, you can use that one as a start to start your career, to start your work. Pero, in the long run, kailangan nyo talagang magpa-connect with fiber optics. Fiber optics, wag lang yung DSL. Kasi nga, magkaiba yung copper wire at saka yung fiber optics. Pag DSL kasi yung internet ninyo, copper wire ang ginagamit. Copper. Kaya ninanakaw yan ng mga magnanakaw kasi pwede nilang ipakilo, ibenta sa junk shop ba kasi copper. Pero ngayon, yung uso ngayon, fiber optics. Ang fiber, mas mabilis ang transmission of speed. Kaya fiber optics talaga yung pinaka-recommended ko sa inyo. Clients will require you for a fast connectivity. Kaya you also need to invest for that. Okay? Pero kung ano yung available na connection sa inyo, as long as it is, sabihin na lang natin, reliable connectivity, pwede naman. You can always start small, but you need to dream big. So that's your second investment. Ako, to be honest, I am paying 2 internet connection for backup ang isa. The first one is PLDT, fiber optics, 100 Mbps, and I am paying 3,100. Kung baga, mahal yun. Mahal ang 3,100. Diba? Makabili na yan ng isang sakong bigas. At kada buwan pa yan, ha? Pero I am not considering that one as expenses ba? Because internet connection is my asset. Diyan ako kumikita ng pera eh. Diba? Sa paggamit ng internet. Kaya nababawi ko naman yung 3.1 na ginagamit ko for the 100 Mbps. And another one is DC Tech wherein I am paying naman 1.6. So di ba parang close to 5,000 pesos ang ginagastos ko, hindi pa kasama yung mobile data ko. So kung ipasok pa natin yung mobile data, nasa 5,000 a month ang expenses ko with connectivity. Pero again, I am considering that one as an expense that can give me profit. Because that's the nature of my job. Pero kung ano yung meron kayo, pwede naman yan. Ma, meron kaming computer sa bahay, meron kaming internet, so pwede na ako mag-online job. Tanungin muna kita, ready ka ba with your checklist number 3? Yan yung pinaka-importante sa lahat. Yung competencies mo. Kasi aanuhin mo ang computer, aanuhin mo ang internet kung wala ka namang skills. 'Di ba? Hindi mo alam kung ano yung ibibenta mo or wala ka pa talagang ibibentang skills. Kaya, you need to identify your competencies. Ano-ano ba yung mga skills na meron ka na pwede mong ibenta sa mga clients mo? Kaya after this webinar, mamaya, balikan nyo itong checklist na to. Meron naman akong computer dito sa bahay, check. Meron na kaming internet dito sa bahay, check. Pero, ano yung skills na pwede kong ma-offer? Ano yung skills na pwede kong ibenta na pwede akong kumita ng pera? So that's why you need to identify that one. Diba? Remember the second question kanina na sabi ko hindi ko kayang sagutin? Because the best person to answer this one about your competencies, yung sarili nyo. You identify. You identify. Ma'am, wala man ata akong skills o di you invest. Mag-invest ka para mag-attend ka ng mga training. Kaya if I were you, no, kung nagsisimula pa lang talaga kayo at gusto nyo matutunan yung mga competencies na yan, punta kayo doon sa YouTube channel na minention ko kanina, yung Queen of the Nights. Tapos hanapin nyo doon yung online freelancing na playlist. Kasi marami akong nilagay dyan sa playlist na yan na mga free training. Like for example, Photoshop. If you want to learn Photoshop, meron kaming video doon. If you want to learn visual content marketing, meron din doon.
If you want to learn about creating an effective Facebook page, meron din yan doon. But if you want naman to participate for a paid training, meron din naman kami. Just contact us if you are interested to learn more about the training programs that we are offering for you to invest sa inyong competencies. Kasi after mong ma-identify yung mga competencies mo, you need to proceed on the checklist number 4. Kailangan mo nang i-ready yung tinatawag na freelancer toolkit. Kasi mahirap mag-apply ngayon ng trabaho online din because the competition is now tight. Kaya bago kayo mag-client hunting or maghanap ng kliyente, dapat ready ang inyong toolkit kagaya ng resume. Tama ba yung resume na ginawa mo? Meron ka na bang proposal letter? Nakaproduce ka na ba ng video resume mo? Naka-create ka na ba ng online portfolio mo? At syempre, since taga-abroad yung kliyente mo, ready na ba ang global payment accounts mo para makareceive ka ng sweldo or ng bayad sa'yo? Kasi digital na ang payment ngayon kasi nga remote na Hindi man cash to cash or hindi sa ATM. Although, there are clients that can pay you directly to your bank account. Pero majority of clients are paying via PayPal, via Payoneer, or other money remittance like Western Union. Depende sa kanilang comfort and convenience. Ito yung toolkit na kailangan mong i-prepare. Kung bago ka pupunta ng giyera, dapat meron kang dalang maraming bala, meron kang pagkain, tubig, di ba? Kasi kung hindi ka ready, kung wala kang dalang toolkit sa giyera, baka madali kang mamatay doon. Hindi ka man mamatay sa giyera, baka mamatay ka naman sa gutom at saka sa uhaw. So that's why the same with looking for clients. Resume, proposal letter, video resume, online portfolio, and global payment accounts. Ito, tinuturo din naman namin to sa aming mga trainees. Kasi pag ready na yung toolkit nyo, you can now proceed on checklist number 5. And that is yung tinatawag na client acquisition. So, pwede ka nang maghanap ng client mo. Saan-saan ba pwedeng maghanap ng clients? Pwedeng maghanap ng clients sa mga gig economy sites, kagaya ng Fiverr, 199 Jobs. Pwede rin naman sa mga online freelancing sites, kagaya ni Upwork, kagaya ni onlinejobs.ph, or you can submit your resume sa mga RPOs or recruitment process outsourcing. Maraming mga ganyan. Ibig sabihin ng RPOs, responsible sila to look for the best virtual professional in the Philippines and match them to their clients. So yan yung trabaho ng mga RPOs. Kumbaga para silang manpower agency. Yung mga nagpro-provide ng mga domestic helpers na ipadala sa Japan, security agency, di ba? Parang ganun yung trabaho ng RPOs. But this time, it's related to outsourcing. Pero yung pinakagusto ko talaga sana na gawin ninyo is yung pagiging isang independent contractor. So meaning hindi ka aasa kay Upwork or other online freelancing sites, kundi ikaw mismo, just like what doctors are doing. Yung mga doctors, independent man yan sila. I mean, hindi sila independent. Sila lang mismo. Hindi sila nag-apply sa isang kumpanya para doon magtrabaho as a private doctor. Ganun ba? Independent. Nakahanap sila ng trabaho independently without the help of other platforms. Yan yung pinakamaganda talaga sanang gawin. Pero sa mga nagsisimula kagaya ninyo, baka mahirap yan. Kaya ang pinaka-best talaga ninyong gawin for client acquisition is eto nga. Sa mga gig economy sites, online freelancing sites, mga RPOs, or yung pagiging isang independent contractor ninyo. Yan yung 5 checklist na kailangan nyong i-consider para masagot ninyo ang tanong na are you ready to build your digital career? Technology, connectivity, competency, toolkit, at yung 5, client acquisition. You need to prepare for the future of work. And what
what I am sharing to you right now is an example of a future of work. Sabi nga ni Stephen Casriel, siya ang CEO ng Upwork. The idea that you study and then have a career in one company is gone. That's why you need to renew your skills every 5 years. Ang sabi ni Casriel, nag-aral daw tayo for how many years? Elementary, high school, college, tapos nagkaroon nga tayo ng magandang trabaho. Pero mawawala din daw in the future. And that's correct. Kasi nga meron tayong salitang resignation at saka retirement. So the moment you will retire, syempre kung ano yung career mo dati, hindi mo na siya career pag nag-retire ka, 'di ba? So that's why it's not a lifetime career. So that's why for me, ang employment cannot give us a lifetime career. Pero ang entrepreneurship, pwede. Pwede tayong bigyan ng lifetime career. Ito kasi yung, kumbaga, statement ko na hindi naman nag-oppose, pero ang sabi kasi ni Casriel, you need to renew your skills every 5 years. Parang masyado atang matagal yung 5 years. Ako, ang palagi kong sinasabi sa mga kagaya ninyo na participants ko and my trainees, you need to upgrade your skills, hindi every 5 years, at least every 4 months. Dapat every 4 months, meron kayong nade-develop na panibagong skills. Meron kayong natututunang bagong skills. So for example, on the first 4 months, mag-aaral ka ng baking. Well, that's a skill that you can learn. After 4 months, mag-aaral ka naman ng driving. Kahit wala kang sasakyan, at least you can learn how to drive, di ba? Tapos, ano na naman yung skill na gusto mo matutunan? Graphic designing. You need to upgrade your skills at least every 4 months because no one will guarantee and give you a lifetime career if mag-focus lang tayo sa employment kasi may retirement. Pero ang pagbibuild ng sarili nating enterprise or ng sarili nating negosyo, pwedeng magkaroon or magbigay sa atin ng lifetime achievement yon. No? Like, halimbawa si Henry C., the owner of SM, he already died. Pero hindi natin makakalimutan si Henry C. We will always be inspired of the success story of Henry C. Pati sa history ng Pilipinas, andyan siya. Pati sa eskwelahan, naging section na nga siya. Grade 12, Henry C. So, nagkakaroon siya ng lifetime achievement. Okay? So, that's why we are always encouraging Filipinos to do entrepreneurship. Pero ang pagnenegosyo, hindi lang nakafocus sa traditional way. Because this time, even by using ICT, we can start our own digital enterprise. Kaya nga tinawag na digital entrepreneurship, ang pagiging isang virtual professional. So since kailangan natin ng mga competencies, no? Parang ganito kasi yung analogy eh. Kumbaga yung nakikita nyo sa screen, di ba? Merong building para sa graphic designers, building ng content writers, web developers, virtual assistants, online teachers, and so on. Di ba may building, paakyat eh, vertical. Vertical, pataas. Siyempre, magsisimula ka sa baba. Bago ka makaakyat sa taas, bago ka makaakyat sa rooftop. There's no elevator to success. You always need to take the stairs. Kaya meron tayong tinatawag na hierarchy of being a virtual professional. Siyempre, kung nagsisimula ka pa lang, nasa level 1 ka pa lang. Ang tawag doon, entry level. Or mas tinatawag nating mga low-skilled workers. So, yung mga nakikinig ngayon na wala pa talagang work experience online, so ang tawag sa atin, entry level. So, mga basic lang yung ginagawa natin or low-skilled workers. Pero alam nyo ba na ang mga entry level or low-skilled workers, nagre-rate yan sila ng 3 hanggang 5 US dollars per hour. Ang hourly rate nila sa mga low-skilled workers nasa 3 US dollars to 5 US dollars. Not bad actually. That's why you need to improve yourselves. At least every 4 months, you participate to a training program and improve your knowledge and skills competencies. Kasi pag dumami na yung nalalaman mo, umaakyat ka. Nasa level 2. Intermediate level ka na,
Mali pa yung spelling, no? Intermediate level or tinatawag na medium-skilled workers. And usually, ang mga medium-skilled nasa 6 to 8 US dollars per hour na. Siyempre, habang tumataas ang level mo, tumataas din ang hourly rate mo na pwede mong singilin sa client mo. And the moment na nasa intermediate level ka na, continue to learn para umakyat ka sa tinatawag na expert level or yung tinatawag nating mga highly skilled workers. So, yan yung tinatawag na hierarchy. Level 1, 2, and 3. The same with na habang umaakyat ka sa building. Bago mo maakyat yung taas, you need to climb the stairs, no? Step by step. Kaya at least every 4 months or pwedeng every 3 months, you need to learn another set of knowledge and skills, competencies. Okay, so para naman tumaas yung rate mo. Kasi di ba sabi natin kanina, output-based economy tayo dito. Meaning to say, you can earn more if you can offer more to your clients. So if you are not the future of work, then who are you going to be? Always remember this one. Those who will survive the future, yung magsusurvive in the future, are not the brightest. Hindi yung mga matatalino. But the ones who can embrace the changes, especially in information technology. Okay, ang magsusurvive sa future, hindi man yung mga matatalino, kundi yung mga individuals na kayang mag-embrace sa mga changes na nangyayari, especially related to information and communications technology. Kasi nandito na tayo na era eh. We are now on the digital landscape. 'Di ba? Everything is now converted into online. Marami ng transformation ang nangyari digitally. 'Di ba? Even in school, 'di ba? Ang DepEd, ang CHED, 'di ba? Nag-digital transformation sila ng kanilang traditional classroom setup to online class. Yung mga consumers kagaya natin, dati kailangan nating pumunta ng mall, pupunta ng grocery kung meron tayong gustong bilhin, pero ngayon, nasa fingertips na lang natin. Gusto mo mag-order ng pizza? Oh, i-open mo lang yung mobile app sa cellphone mo. After a few minutes, meron ka ng pizza door-to-door delivery. Because we are embracing the changes, especially in IT. Now, let me share to you success stories of some of our students kasi baka eto din yung pwede yung maging trabaho in the future. Si Louie, my student in Malaybalay City, Bukidnon, actually empleyado ito siya ng DepEd. So, full-time employee, part-time general virtual assistant. Pag sinabing general VA, administrative, secretarial job kung baga. Basic admin job. So, kung yan yung kaya niyong simulan, why not? Si Ronald Cerezo naman from Valencia City, Bukidnon, siya isang content developer and manager. Alam niyo, mataas yung rate niya. Nagsusulat siya ng 2,000 words, binabayaran siya ng 40, tama ba? No, hindi. 1,000 words. Tapos ang bayad sa kanya, 2,000 pesos or 40 US dollars. Kasi nasa ano na siya eh, nasa intermediate or expert level na siya. Si Glyza is a single mother, a single mom, working as a content marketer. So, responsible naman si Glyza in producing contents and selling contents like e-book, yung mga ganyan, Kindle book, or yung Wattpad niya. Mga content marketers man yan sila. Single mother, di ba? Si Apple naman from General Santos City is working as an online English teacher. So if you are confident to teach a Chinese, a Japanese, a Korean student kung paano magsalita ng English, then you can be an ESL tutor or English as secondary language. Lalong-lalo na kapag may background ka with education or graduate ka ng bachelor's degree related sa education. Si Theriste from Davao City naman is working as a customer service representative or CSR. Ang CSR pwedeng voice,
Pwede rin namang non-voice, kagaya ni Delphine. Delphine from Davao City is a chat and email customer support. So, non-voice naman siya. Through chat, so nagre-reply lang siya sa chat, at nagre-reply siya sa email. Samantalang si Therese naman kasi nagsasagot ng calls. Meaning, front office siya, while si Delphine, back office. Si Therese is voice, si Delphine naman, non-voice naman siya. You can also be a real estate virtual assistant, especially if you have skills in selling, magaling ka sa pagbebenta, because you are going to assist foreign clients to sell the properties that they are selling. Kagaya ni Sir Nathaniel from Tagum City, who is now working as a real estate VA. Eto si Ayon Fuentes naman from Davao. Sudyante pa lang siya pero nagtrabaho na siya during his free time as a medical transcriptionist. Kung okay ang hearing mo, listening skills mo, pati ang typing skills mo, then you can be a transcriber. Kasi ang gagawin mo lang, makikinig ka at kung ano yung naririnig mo, i-convert mo lang into a narrative format. Pero ang mga transcribers or mga transcriptionist, meron yan silang tinatawag na pedal control. Yung sa paa nila, kinokontrol ang pause, ang play, para yung dalawang kamay nila magta-type na lang. Si Florence naman from Davao is an e-commerce specialist. Pwede kang magtrabaho as a product and store manager sa Amazon, Lazada, sa Shopee. Kumbaga, ikaw ang tindera, ganon. Ikaw ang taga-manage ng online stores ng mga clients ninyo na may mga tindahan sa mga e-commerce websites. Ito, isa sa mga successful graduates talaga namin si Florence. Kasi nakabili siya ng sarili niyang bahay at lupa for the family, ng kotse, at saka ng negosyo din. Si Casey naman from Panabo City is working as an assistant HR manager. May mga managerial position na rin kasing available online. Kaya if you have previous experiences with HR, with finance, operations management, may mga ganyang opportunities din online. In fact, nung full-time online worker pa ako, wala pang company, ang pinakamataas na posisyon na na-achieve ko as a freelancer or as a virtual professional ay the Vice President for Operations of a company based in the US. So, naging COO ako ng isang kumpanya, Chief Operations Officer. I am the COO of the Philippine operation. May counterpart ako na COO US operation. So, counterpart. And yes, you can achieve managerial position even online. Especially kapag meron ka talagang good background. Like si Ana Shenes of Davao City working as an HR manager talaga. So you see, even the human resource management, pwede nang gawin virtual na lang din. If you know about accounting or bookkeeping, pwede rin kayong magtrabaho as an online bookkeeper, just like Madeline Sandoval of Davao City. Kung mahilig naman kayo with Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, or you know how to edit videos, then you can be a graphic designer and a photo editor just like KP. KP started as a digital worker. Pero si KP ngayon, meron na rin sariling digital marketing agency. So, 'di ba, from being a worker, naging entrepreneur din sila in the long run. Si Maverick naman is from Jensen, IT graduate naman siya, working as a WordPress back-end team leader. Palagi ko siyang fini-feature, especially with the youth, because at the age of 21, bakit nawala ang slide? At the age of 21, si Maverick, meron na siyang sariling kotse, di ba? Imagine, as young as 21 years old. Kaya nga every time na pumupunta ako ng Jensen before, yan, palagi kong minimit yung mga students ko for bonding, at saka i-follow up naman sila. Although, hindi naman lahat ng students ko nakaka-bonding ko palagi. Maverick is one of those I can say na successful after graduating with an IT course sa STI Jensen.
Si Carly Lynn naman is a project manager and a recruitment specialist or another managerial position based in Cotabato City. Years ago, I became an advocate of training persons with disabilities. Kasi nga, magandang opportunities ito para sa kanila, di ba? Kasi hindi na nila kailangan mag-commute, going to offices, para lang magtrabaho. Especially na meron pa ring discrimination pagdating sa pag-e-employ ng mga PWDs. Just like Angelo, no, a person with disability, deaf and blind siya, bulag at saka bingi. But Angelo is working as a content writer by the use of technology na de-deliver niya yung ganyang klaseng service. And I'm very proud of Angelo kasi it was last year ba ata yun? Or mga 2017 or 18, mga ganyang taon, nang na-feature siya sa TV Patrol, Southern Mindanao. Because we want to advocate, especially for the blind, yung mga bulag, for the blind community na hindi lang sila hanggang masahe lang. Di ba usually pag blind, massage, no? This time, even blind, they can also work online. And imagine, no, content writer pa talaga. That's because of the technology. Di ba sabi ko kanina, those who will survive the future are not the brightest, but the ones who can embrace the changes, especially in technology. When I was in Malaybalay, nagkaroon ako ng student na deaf, bingi, at saka pipi naman. And since I am an advocate of helping persons with disabilities, successful naman yung training ko kay Lota. Medyo nahirapan akong naghanap ng client until nakadiscover ako ng strategy to convince the client na may capacity si Lota. And that is by creating a video resume. Na-amaze, nakuha namin ang sympathy ng client because of the video resume. Kaya isa sa mga toolkit na kailangan yung i-prepare is a video resume nga. Kaya for the past years of doing training, mayroon na akong na-identify na 14 beneficiaries or 14 sectors na natulungan ko since I started doing this kind of an advocacy-based mission. So, nandyan yung mga students, mga out-of-school youth, LGBT community, senior citizen, those in the countryside, mga baguhan sa ganitong klaseng industry, unemployed, or even yung mga employed na gustong magkaroon ng additional source of income, mga entrepreneurs, single mother or single father, house husband or housewife, mga OFW, marami na akong mga students na overseas Filipino workers, na pag nag-end yung contract nila, pwede nang hindi mag-renew, pwede nang bumalik sa Pilipinas at magtrabaho online. Persons with disabilities, yung number 13, PDL, kasi nagte-training ako dati sa MAA City Jail in partnership with the Department of ICT. Kasi sa MAA City Jail, meron silang tinatawag na Tech for Ed Center na pwedeng gamitin para magtrabaho online. Pero yung hindi masyado dapat connected sa internet. Kasi pwede silang mag-chat, di ba, sa outside world. Kaya ipinagbabawal yon. They are more on graphic designing at saka content writing. At yung ika-14, yung IDP, or internally displaced persons, or otherwise known as bakwit. Kasi nga pinadala ako before sa Marawi, di ba? Mga bakwit sila, or IDP, internally displaced persons. Now, in the future, if you are planning to grow, you can also start your own outsourcing operations, kagaya ng ginagawa ng mga iba kong estudyante, by creating their own team. So for the remaining minutes, let me share to you some of the success stories of digital workers turned digital entrepreneurs. Ito yung na-story ko na sa inyo kanina nung pinadala ako sa Municipality of Kapatagan in Lanao del Norte, nung pinahanap ako ng kanilang municipal mayor to actually train 21 sons and daughters of farmers. Pasok dyan si Benjamin, yung nasa Kapatagan. Out of 21 na pina-interview ko, 16 of them passed. Yung 5 kailangan pang i-improve ang kanilang communication skills. Pero out of the 16 who passed, na naging online worker, 4 sa kanila ang meron ng sariling mga team ngayon. And they became a full-fledged digital entrepreneur. Kaya nga ang tawag namin sa kanila doon, a farmer by day and a BPO manager by night. Pinadala din ako sa Marawi City. No, I stayed there for more than a week.
para mag-train naman ng 25 Maranaos na naging victim of the Marawi Siege. And this was the first recorded training ng Marawi City for virtual professionals. And for the very first time na record ng government, si Halil Bakarat as the first IDP na nagkaroon ng online job. In fact, itong si Halil Bakarat, nagtrabaho din ito siya sa office ni former ASEC Mocha Uson. 'Di ba si Mocha Uson, Assistant Secretary ng PCOO, 'di ba? Presidential Communications, ganyan. Si Mocha kasi is more on the social media, 'di ba? So nagtrabaho din ito si Halil doon because nalaman ni Mocha when she went in Marawi that Halil is a virtual professional. So let me share my journey very quick, how I started from scratch, no? Kasi nga isa ako sa mga living testimony na kung ano yung tinapos natin nung college, hindi talaga siya maging measurement kung ano yung magiging future career natin. Just like me, and of course si Councilor Jessica na nasa politics na rin ngayon. So hindi na siya more on the healthcare. Yung story ko kasi pang MMK. Pero syempre hindi si Charo Santos ang magbabasa. Ako ang magbabasa ng sarili kong kwento. Parang wala namang pinagkaiba kasi yung dalawang picture, no? From senior high to senior citizen. Yung nunal hindi rin nagkakalayo talaga. Para talagang si Charo Santos. So this is my cycle. A registered nurse turned as digital worker, turned digital entrepreneur, and now I am a digital career advocate. Kaya nga I am blessed and honored when Councilor Jessica Bonguyan invited me to share digital entrepreneurship because I am an advocate of helping Filipinos to build their digital career. Hindi kasi ako selfish of sharing my knowledge, no, to Filipinos na maging isang virtual professional. In fact, mas mayaman pa nga yung mga students ko ngayon, yung mga successful ko na students as compared with me. Kasi sila mga full-time workers, online workers sila. Ako kasi nag-focus kasi ako sa training. So 2005, when I graduated nursing in Cotabato, June, when I passed the board exam, July 11, 2005, ayan, ayan yung sinasabi ko, na yan pa yung itsura ko when I was still an operating room nurse, kung saan din nagtrabaho before si Councilor Jessica. I am an operating room nurse sa Ricardo Limso Medical Center. That was 2005. O, di ba, hanapin nyo na lang kung saan ako dyan. Ako yung naka-white naka-white, no? Sa tabi ng head nurse namin. Na head nurse din naman siya hanggang ngayon din, si Ma'am Luz. Yun nga lang, 2009 came when I was transferred in the female medical and surgical ward. So, nalipat ako sa ward. So, nagstay naman ako dito ng 2 years. Yun nga lang, for working for 2 years here, doon ko na-realize na mahirap talaga yung trabaho ng isang nurse. Magkano lang naman yung sweldo namin. Siyempre, hindi ko na i-disclose yun, pero hindi ganun kalakihan. Especially, we are a private institution. Okay lang sana kung sa SPMC kami or government facilities, kaso private. Kaya I decided na mag-resign and apply going abroad. So it was January 2011 when I officially resigned as a registered nurse. Yun nga lang, as I mentioned earlier, while I am processing my application as a student visa going to Australia, nag-reunion kami ng batchmate ko nung college. Kaya after 6 years, nagkita kami here in Davao. Tapos when I asked that batchmate, sabi ko, anong trabaho mo dito sa Davao? Saang hospital ka nag-work? Alam niyo kung anong sabi niya sa akin? Ay, Pipes, hindi man ako nag-work as a nurse here in Davao. Ay, sabi ko, bakit? Kasi hindi siya pasado ng board exam nung time na yon. Sabi ko, kung hindi ka nurse dito sa Davao, anong trabaho mo? And then he answered to me, I am working here as a virtual assistant. Kaya it was 2011, 10 years ago, when I first heard the word virtual assistant. Nagkaroon ako bigla ng interest. Kaya sabi ko, hala, pwedeng pasubok dyan kasi parang bonggalag eh. Tapos malaki pa yung sweldo niya. So that's why March 16 of 2011, araw ng Davao pa talaga niya noon. Pero ngayon kasi ang araw ng Davao, March 1 na ulit, di ba? Pero March 16, kahit holiday araw ng Davao, I started my first day as a virtual assistant sa opisina muna, along Bonifacio Street. Kasi wala akong skills wala akong knowledge. So nagtrabaho muna ako sa isang office
After 1 year and 4 months, 1 year and 4 months, I decided to resign office-based. Kasi gusto ko nang mag-home-based. Kasi marami na akong mga nalalaman about being a virtual professional. Yun nga lang, meron akong dalawang problem na na-encounter. First, wala akong sariling computer, wala akong internet sa bahay. The solution, I work in the internet cafe for 2 months. Nag-ipon ako ng pera, nakabili ako ng laptop at saka ng pocket wifi. Yan pa yung uso dati, wala pa yung mga wireless na mga modem na yan. Or yung isaksak lang. Pangalawang problem, where will I get a client to start my home-based career? So sabi ko, paano ako maka-acquire ng client? Nakahanap ako ng clients through online freelancing sites, yung mga na-mention ko kanina sa inyo. So after 2 months of working in the internet cafe, nakabili ako ng laptop at umuwi ako ng bahay namin dito sa Bago Galliera. Ito yung bahay namin kasi I have a partner in life, diba? Meron akong love life, guys. At magna 9 years na kami this coming November. And way back 2012, dito kami umuwi sa bahay nila. It's made of amakan. Pero dito sa bahay na to nagsimula kung ano man yung meron ako ngayon. I started from scratch. So nagtira ako dito, may laptop, may pocket wifi, hanggang sa naging home-based na talaga ako. I got more than 1 client. Nagkaroon ako ng 6 na clients before and I am earning more than 100,000 pesos. Pero nagkasakit ako noon, na-admit ako sa hospital. Dati ako yung nurse, nung time na yun ako na yung pasyente. And of course, saan ba ako magpapa-admit? Syempre doon sa hospital kung saan ako nagtrabaho before. Na-admit ako sa limso ng 3 days. And after 3 days, the doctor's diagnosis is over-fatigue lang. Wala akong sakit based on the laboratory test. Wala akong sakit, napagod lang siguro, nagkatrangkaso. Kaya sabi ng doktor ko, huwag kang mag-overwork. Huwag ka masyadong magtrabaho kasi anuhin mo naman yung trabaho ko ng trabaho kung madali ka lang din naman mamatay, sabi niya. So I decided to duplicate myself. If hindi kaya ng isang piper, then why not multiply my strength? Kaya doon nagsimula ang pag-isip ko na, why not I will train out of school youth, why not I will train LGBT para maging agents ko. Kung ano yung ginagawa ko sa client, ituturo ko sa kanila. So, nagkaroon ako ng 2 empleyado. And then from there, it was November 11 of 2013 when I started KOM at pinangalan ko nga siyang Knights of Online Marketers. Nagsimula kasi yan sa kasi nga puro kami bakla, 3 kami. So sabi ko, kaya nga ang YouTube channel ko, Queen of the Knights, diba? Because I am the owner of Knights of Online Marketers. Aside from that, nung nag-isip kasi ako ng pangalan ng kumpanya or ng business, di ba 3 kaming mga bakla? Tapos sabi ko sa sarili ko, kunyari nag-miss gay kami. Kung nag-miss gay kami 3, dapat ako yung queen. Kaya Queen P ang tawag sa akin ng mga agents ko before. If I am the queen, ano ang tawag ko sa mga agents ko? So the same with the queen na may protector, na may tinatawag na knights in shining armor. So si Queen Piper, meron din siyang tinatawag na mga Knights of Online Marketers. And KOM was born and founded sa bahay na yan. But of course, because I need to take good care of my agents, pinarenovate ko yung bahay namin, pinasemento ko, hollow blocks, para naman comfortable sila. So it was November 2013 when I started KOM with 2 agents or 2 employees pa lang. So eto yung interior ng aming opisina, no? Pero kahit nasa bahay lang kami, I am already projecting that we are a big company. Because if you can dream it, you can do it. So eto yung mga agents ko na nagtatrabaho sa maliit na spasyo ng bahay namin ngayon. Actually, yung bahay na yan, yung nasa picture, andito ako ngayon sa bahay na yan. Pero meron kasi akong bahay na sa Deca Homes Talomo. And I acquired that property because of online freelancing din. Sabi ko kanina, doon sana ako sa Deca Homes para sana mas tahimik ang environment. Yun nga lang, there's a problem with connectivity, kaya bumalik ako dyan. Pero iba na yung itsura ngayon. Pero on the exact location, kung saan kami nagsimula before. So nagkaroon din kami ng customer support. O di ba naging call center din yung aming yung aming maliit na opisina. So may mga agents ako, ang iba out of school youth.
And until this day came when my client from the US, from California, pumunta ng bahay namin. Dito yung bahay mismo na yan. Sabi ko pa sa kanya, client, huwag kang pumunta dito sa bahay kasi ang pangit ng bahay namin. Pero sabi niya, don't worry, I will not check the appearance of your house but the operation of your business. Pero nung pumunta siya, kasi tabing kalsada yung bahay namin, malapit lang sa barangay hall ng barangay Bago Galera. Sa labas lang ng Samantha Homes Bago, yung may convenience store, dyan lang yung bahay namin along the highway. Kaya masyadong maingay. Kaya sabi niya sa akin, Piper, parang hindi ata efficient ang location mo if you are going to receive calls. Dapat meron ka ng sariling opisina. And from that statement of the client, I decided to get an office. Kaya nung July 1, 2014, yan yung dati naming opisina, no, yung bahay namin, until dumating yung time na kumuha na talaga ako ng office so that I can deliver my services to my clients nga. Okay? So, yan yung aming office, operation namin before. Yan. Kami na lang din yung nag-renovate niyan. Until lumipat nga kami noong 2015 sa aming office sa Ponciano. Kaya ang mga virtual assistants namin, from working like this into something like this. O mas comfortable naman sila. Yung call center agents namin from this into this. And because there's a need for me to produce more workers, nag-start na akong mag-conduct ng training sa mga Davaoeños na interested to learn about online job. And January of 2014, eto yung office namin sa Ponciano. Pero wala na rin kasi ito because of the pandemic na apektuhan kami. So this is how I started from 2013, 14, 2015, 2016, and up to the present. So this was our training room. These are just some of our instructors and some of the online freelancers in Davao. And because of that, we became partners of government agencies and we became a member of the Davao Chamber of Commerce. In the entire Philippines, I am one of the national trainer of the Department of ICT pagdating sa pagtetrain ng mga virtual professionals. I am also one of the founding members of the Digital Career Advocates of the Philippines, or DCAP. We are blessed because the Davao Chamber recognized us as one of the most outstanding or presidential citation for membership distinction ng Davao Chamber for the year 2017 at saka nung 2018. Yun nga lang, alam nyo bang bumagsak din yung mundo ko when I met a major road accident way back 2018 sa municipality of Pikit because of doing countryside development. So, talagang nawalan ako ng gana to continue with what I am doing kasi malapit na nga akong mamatay because of my advocacy to help Filipinos. Pero noong 2018 kasi na-recognize kami ulit ng presidential citation ng Davao Chamber, kaya nag-continue yung aking advocacy of helping Filipinos, and then 2019 as well. Kaya medyo nabuhayan ako ulit ng loob. And way back 2015, I was nominated with Davao's most influential personality ng Davao Eagle Online. Actually, si ano pa yung councilor din nun, si former councilor Bonguyan, no? Isa sa mga na-inform nitong 2015 ng Davao Eagle Online. So that's why in this time of pandemic, we need to make sure that we are going to utilize ICT into its full advantage talaga. And one way of doing that one is to make use of your knowledge and skills, competencies para maging assets ninyo, para kumita kayo ng pera. And you can always start that one by building a strong foundation of your digital career and start working as a virtual professional. So my challenge to you, if others did it, then what's the reason you cannot? Okay, so that's the end of my presentation and it's close to 12 noon kung hanggang kailan tayo matatapos, no? I hope na with the past hours that I shared insights about digital entrepreneurship, about sharing success stories, medyo binilisan ko na lang ng konti yung end part in order for us na matapos natin on time yung ating discussion. I hope na you will realize after this session to make use
of your time using Facebook, using YouTube, or using the internet by making use of it as your assets. And that is again by working as a virtual professional. So with that, maraming salamat po sa pakikinig sa akin virtually, and especially to the office of Councilor Jessica Bonguyan. But if you have questions, no, baka meron silang questions, no, Councilor Jess, baka pwede nilang i-chat sa chat box so that I can address the concern kung meron silang gustong itanong. So, you can now ask questions, no, sa ating mga participants kung meron kayong gustong itanong related to my discussion. At kung sakaling kulang na talaga yung oras natin, and if you want to ask questions about digital entrepreneurship, you can always send a message to our Facebook page, Knights of Online Marketers, or you can also add me on Facebook. Hanapin nyo lang po yung Piper Rambuanga na Facebook account. Okay? So, it's 12 noon, so let me transfer virtually the floor to our host for this webinar.